Bata dyan. Anak ang teacher ka nila. Nasa ikaw. Bibili niya ako siya. Gusto na rin ito. Ikamit ni Karut.
Iya,
Ayun. Yun, nasa doctor ko lang. Out ka sa one. Open na. Open na yun. Eh, mas makatawag ko. Hindi ka naman mag-download. Okay. Uli po. Tubig ka, mama. Oh. Ha? Oo. Eh, sige tayo.
Kamugan, mabakan kamugan. Okay? Sabi, sabi mo,
Pag dinilig mo, bulok, tapos pag nag-kiss, dumit pa sa anak ko, natigil na yun. Ay, hindi na. Lalu isda ako na mandap ito. Lapa, umaga ko. Kaya pag ako, nawagan mo pag-aga, isubusog ako ni mama. Masak na. Marugay pag-aga ako. Puro ko pag-aga ako. Nawagan mo, tada ko lang paano. Kaya pinta ka doon. Pakay-jumar yan. Pakay-jumar yan. Pakay-jumar yan. Uy, ano di ako nakawan? Nakabuhat. Ano ba?
No. Nailan mo, no? Birit yan? Uy! No. Ano si? Lamok lang. Nare-retrieve ba sa nakaibigan? Ano ba nasingit mo? Hindi, nasubita ko pa malang. Busin na! Sige! Ay, Wala, malapot. Diba, mandapot ako. Sigan mo nung nakabang ko sinaka. Hindi, lalabot ako din. Ano na dun ako? Ano mo ako bed na sa mga coaching? Ha? Ikaw ka ba dun? Wala na ako ko. Dali na. dapat yung bakwayo. Sleeping. Sleeping ko. Inatay ako. Kailangan mama. Ayun. Hindi mo ko pa mag-isano. Saan ko lang eh. Ako na muna ka ano. Ako na muna ka ano. Diba yun pa yung Masakapal pa. Ano magaling siya? Ikaw na magdala mo para. hindi ano yung may open na nga ako. Parabuli ako sa banggi. Parabuli ako. Kaya ako ipahiro. Ako ipahiro. Ate para ito. Ano, tigpara mo, pagpara mo mga Naik ko man isa na yung ipahiro. yeah, okay na rin. Pagdating ka na niya. Bob, siguro ka lang. Wala ka man. Boy, on. Di ba yun? Kung saradal mo na pinto na. Yung pagka ka na. Yan na rin yung Maura, kamilin ko daw. Ako yun ako. Abay dyan, ka na naman nag-chicking. Abay niyan. Kasi sinilikot na. Ay, sinilikot. Bako, may chicking na. Sundo mo yan, eh. Oy, sige yan, ano, dito daw. Ano? Ipikay mo. May paraman, Mar. Gustong pa, Ano no? ba yun? Ay, nakay, sorry. Now, sorry. Sorry daw. Sorry na. Uli daw, spirit. That movie. Yung ano? Yung ano? Okay. Ikaw ba ipahiro? Saan? Yan, si Bagangayos na yung ano? 50. Yung ano ko ngayon, pang gusto ko ng mga pido.
Ako yan. Ano yan? Iyon na nakano na ako. May buto pala no. Progress. Kaya ka ba? Ato yung dumas na ako. Magkasama na ka mo! Nagbubo! Kaya ako na kayo mo. Sagin mo. Kami man din. Ito kalendar. Di ba yan, Ray? Bubo pa ito ka, pinayop! Bubo ka, pati ba doon? Bubo ka. Di ba nakamati ko? Bakit ko ka nang balik dyan sila? Diyan na rin kami sila. Sige lang ba? Hello, mag-read yun. Mga manggulit pa ng kapin niya, mga buhos. Sige na, lupagod ka na. Ay! Nakalalain ka. Kain na ka ba? Kain na po pa daw. Marami ang kitang na rin. Hey, sir. Ready to go. Uy, di ba na rin iman? Sa kompon na sa kapag dapat hindi. Pwede na kompon na. Yun lang, dahil nakakumpong din. Kapalik doon. Namin doon. Hindi na, balik ko na. Ako na, tikli. Ba, ano, sana? Yuri! Muskang Yuri! Muskang Yuri! Yuri daw. From 25. Atas Yuri. Sniper ako ba? Yung ano, 25. Kapag ano, Sniper yun, bulok pa tapos sniper pa yung Q-phone. Pakibungan mo yun. May nag-service ako na ang mga alas ka dyan. May balas na. May kita pa na ang kami. Nataman niyo pa pala makapalita. Oo, mapalukan mo. Tara ko sa'yo mo. Tara ko sa'yo mo. Sabi ako, may magandang ulit ka mo. Palta mo pa na kasi. Ikaw sa notice ka. Abalon mo man ako sa rock. Hindi mo manigat ako. Hindi mo At ako na naman tao. Pasara ko sa'yo. Palit ako wala. Ay, Bakit sinakaraan ako?
Ano tawag? Malawas naman yung Ano ka sa ano daw? Uy, Phil! Rainbow, kumpanya mo rin ako ko. Uy, puso ko. Video boy! Ikaw, ganun. Ang pagdating, nakdag ako. Matira nga yung matira din. Wala lang magawin ko dito. Kasi pag ako ni Shaggal. Oh, shit, baka Jane. Ayun, ayun. Wala ba? Jane, dumanating mo. Lolo, sabi na sa likod ko. Oh, gusto ko. Wala, pariludan pa lang. Ayun, no. Makabong, kusigdig na yung bagsak mo. Ay, ay, ay. Kaya ang gusto mo? Puta nga, pigola mo doon. Ay! Binalita lang na ayaw! Ano ba yung pumayat ko ba na ko doon? Ayaw. Hello. Puta! Puta nga, pigola lang kaibigan. Ano? Nabalusin ako, nabalus ako guys, Ben. Puta, di na pipitin. Uy, sige ko lang. Ganda na yun. Kapurkan na. Ano, wala na yung ano? Takot mga ako, Ben. Hindi nakalukso. Ano, Ben? Puro pala na nga, ito na tayo. Ano kayo mo? May mga nagkikilap ko. Kainito naman yun. Kaya ako nasaktan. Uy! Balutin! Wala akin.
Bujijing! Oh my God. Hello? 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 Ayos ko ba? Wala ako, likod ko. Wala ka Diyos. Usatin si Ulo Girl. Usatin. Bagawa itoon. Famous ka na napupunta. Hindi na ako napupunta. Di ka pa nagbabadan? Ako pa gusto na nagbayayot. Ako nang dadang ko. Look! Umag na iko. Ito. Nakadulid ko. Ito. Napaka-basic na pa. Hirap mo, tignan ko. Edward! Kuya, uy, dito. Papaya to ka nga, Pascal. Puta, ang dumangan. Ay, di ba? Mga abang, yung mga puta. Wow. Uy! Uy, King! Wag! King! King! Ay, wala ka sa loob. Uy! Nasaksak mo na daw ako. Abang niya kakabang mo. Ay! Ah, di ba ako sa... Soon, ako to. Ako lang dadang ko, bulong pa nung ay dublado ako guys, ako! Dublado ako, titignan ako, titignan. Meron sila na. Di ba, masublik ka nga ka. Iwan. Bigyan ako pa yung picture. Magpipitulot! Ay, ako na, Jibril! Hindi ako alam ko. Hindi ako alam ko. Eh, huwag yun. Nalagyan mo na ako. Hindi ako alam ko. Nagdakulog ko.
Yan man ako naman. Uy, ikaw man na ako mo. Mura ka doon, ayaw mo kang kitay. Mura ka sa pwede mo ba? Kung ano, di ba dyan rin password? Ay, yun ka lang ano ako lang. Oh, ito ka ano. Ito lagi pa. Dali. Open mo. Anong pangalan? Open mo. Kuya, anong pangalan? Wala yan pa. Ray. Sir, tanungan to siya, 1, 2, 3. Oh, very shallow. Kuya, ano? Gumano yan? Ay! Kuya, ano yan? Lumata kita dito mo. Uy, nagkilos! Nagkilos! Ay, ay! Gumano? Ano to? Kaya? Hindi pa. Pangkusok kang balik ka nga, ano man daw yun? Pang-kiriki, ano rin. Uy, ano? Napayo! Makatuloy na ako.
Dagang sila. Sorry ka, manayip ko. Di ba hindi pa po? Para yung pampaligayahan. Diba ng po? Uy, oh. Ako yan ang babe. Voy a un boicate, voy a decirlo para pasar en el Sana kayo. Panggalit ka nga, ibigay ka ba? Ay! Puta! Yay! Puta direkta ikaw. Ah! Bumba! Si Bumba! Ay, Bumba! Bumba! Pero wala. Puta, kayo, ay. Kailangan yun. Talaga, puta. Tayo pa. Kaya pa ang buwa. Kung kamalan nito na ba din? Kapag to. Puta na mula-mula pa ka. Dinukot! Yung mga itim sa iyo, nilagay ikaw nilagay
Hindi ko hindi ba? Kusubo na maray! Ay, puta na wala. Nawalan ta ka, puto. Nawalan. Nawalan ka na. Dito lang sa tibig sa baba. Dapat ang nasibig sa mga ko. Yung bubuhat na naman. Hey! Kabalit daw ako. Ay, ka na. Sumugutom ko kuya. Tawag na kami. Time na. Jane, likod. Lumuwas ka na masingan mo sa maganda pa muna. Tagalan ako ta. Basta ko po tayo ka. Salaksakan o, salaksakan. Salaksakan. Dalawang ka mo. Kapatid ako. Dahil yung ba nasa kantulo? Salaksakan. Nakagib ko. Mga sir. Salaksakan. Hindi na. Pero kung point mo ba ako lagi mo tawag sa eh malaki si lagi mo tawag sa Roxy. Oo, kasi mo. Nagba si Juan. Ano nagamit na Update ko na nga yung phone ko na ako. wala ako siya. Yun na naman. Abiyan ko lang mga Dahil pabala na kasi piso ba daw? Piso ba daw? Bumalik ka dun. Gamitan mo na ano. Basta yung daw pala nag-gamit. Ikay sa ano?
Yo, alam mo yung natulolo. Wala, wala. Pagtangon na nilingon mo. Wala na ganda na mga pagkakas. Susuntok ka nga yung good luck sale. Uy, ano, pinsunto ka na. Alam mo, asong ako na. Pag may susunod na dyan naman sa araw. Ako na. Bulong sabi. Wala ba? Dada, parang bas. Magayaw ka mga sayaw. Window. Dami na. Marami na marami yung tayong lahat. Ang guloy, dakulo na akong natikbak. Pag kinroll ko dyan dyan rin na, yan, pag nalikudan mo, paputukan mo to sa kayo. Diba yung siwil na ito yung pampakal? Sabi, Sikit ako dyan sa ilong. talikod. Lagay ka sa likod mo, tapos may nasusunod sa'yo mo, paputukan mo to sa kayo. Ako nga, di pag may nasusunod sa kuya nga eh. Napakalan na naman. Nagtataguan na. Huwag mo pagkaya. Makabot-kubot na nga eh. Hindi ka magdamot dyan. Nagdulog-dulog ka sana. Hindi nga pang kanya sa'yo kung nagdukot ka dyan. Ano nga ilabak ito? Ito tayo. Ano nga ilabak ito? Mag-feel tayo, nagkaraan yan. Ano nagkaroon niya? Pangkalang ka dyan pa. Hindi dyan nakahiling ilang mo. Alaw yan na. Nagkanda na mga hindi na lang. Pangkalang kalamang dyan. Yan ako. Hindi ba po siya? Hindi lang nag-akarap din. Pero mo na siyempre. Diba ba? Sa kanya, Dre. Sa kangay. Kaya na tawal sa'yo mo ng loob. Pulis ka na. Tambak na Hindi, ayaw, hindi kinasaro. Oy! Magpuro pasaway ka. Tapos pangkal ka kay Pulay. Bakal daw ang makakala. O pangkal ka. Right Ito mo na play. magiro. Ikon mo, pag yaw na sulit mo. Tapos magtulog-tulog ka. Patalag-lag ang ayok. Baka yung mga. Malaki na rin yung Buena! Thank you, Junre. Sabi ko, may gusto. Equals to 7. Wow! Kung gagawin na rin, gulit ko. Wala na din. Mag-iba ka na sa mga. Hindi siya natin sino. Sino niyan? Babalo-balo na ako sa mga Okay. Tapos na mga vlog, ito sa Iran. Ibig sinano? Tauro. Tauro. Wala ako nang makasita ng yung ano? Ha? Putulong tong bulldog. Parang bulldog. Hindi na.
Lahat. Tapos medyo, ay ano, ano, agila, ay, unang agila. Ulo mo. Ito, ano, wala toro, hindi ko yung ngayon kung para buwa, pinangalan ko na si Matuhan. Kiri-kiri suwet kung hindi pa kung tumakutumo yung tablet. Puro ito ka dya. Diba ko na. Agaw nung baga, pinaw ka nga, sabi ka nga. Agaw nung ka na, hindi ko mito agaw. Agaw nga, baka mag-iwas kuya. Bakit nga ito kuya, sabi ko nga, pinagkasagaw ka ba? Sabi ko, madakot ka nga dito sa kwento. Ang taong kong akuan. Tapos gano'n lang gano'n. Nainig ko lang gano'n sa wayo. Big 0. Sabi, nang iba, yung mantanangan inipira ko. Kuya no, pakayong ka ng puta. Gatog. Dapat ito dito. Bakit pa na yung mga siya? Kalau nanti yang ditindak, jangan dia mau ditindak, kita nunggu, ini kita dua, apa semua? Ang alam ko, 2007. Jangan ditindak. Ang kilo. Sila yung ano? Ikiris kami, tapos kami ni Iklis ng lahat. Yung ting-unting mararating. Yung ting-unting mararating namin, inikiso, arog kang kadakulo, ang pinakasuak ng kadiin. Wala ba tayo may nagkatapak may nasa kinabakan. Hindi ba ako kinustos pag ang marami sinus portek piyo. Pagod lahat, ikaw yung Pare-pare. Buta, para uniwan sa Yang kita be, 5 be. O dyan o, dyan eh, tato. 5 be, so gumupok sa ganito, katindahan. Para sa bro, sinihadan. Kapit mo lang guys, gusto ko pa nga kung naayos ka, ano, from now, ano, gusto ko pa nga ano, pero ka, ayan din, yung mga sakti na yun, maganda na na, dahil mong pinabuhi, maganda yung mga, dahil yun, boy, nagtao sipak mo, mag-iit ba, kay Mari? Mag-iit ba, Mari? Oke, kurang parah, beda kan sama gitu ya. Oke, nanti di sini kalau orang tuh sama orang lain. Ya, pakai dengan nasi. Bayu, walang ganon, ha? Ay, dalang aja try.
Ako nang ngabungan. Ibu ang estilo ko nga. Kanina ko, kanina ko din. May sipa yan. Sipang ka mo, may sinid ka. Iba na. Eh, mo dikit ang ngabungan mo na. Puta kayo nga, if na katulad. Bubukan mo ako. Hindi ka nga, pero ang ganda mo na mo. Yaw na ginahayop, dali pinag-ilay. Dagan ka. Dagan ka. Kung ako, pinalingan na ayaw. Ay, talaga. Ito po, puta ka doon ko. Tamba mo ito na ito. Bubu! Ito ang magpasweet. Mas pasak yun. Bubu! Hindi. Makaasi mo! Marcel. Malito. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Kaya ako taong ginito, Mark na 0.0. Kahit Victor ng BA, 0 na to. Ang rumat. Ulit na ulit. Walang diwan, nasa ko yung gabutan mo. Kamu na, magtog. Lang ambog. Naduro ka, hinay. Tulog ka rambog. Dapat patunayan. Sabi mo, no? Sana yung dito. Right? May Bigay dito kaya. na pala ba ng Ano, pwede yung ano. Ang pito nga ito, Willie, ay, ba, ito ka nga ito. Labas ko ito. May ano, may pang-spin yan, friend. Kami gamitin mo sa icon. Labas ko ito. Baka ka nga ito. Hindi ako nagpumaw. Yan nga, hindi ko namin species. Ngayon, ako yaw. Sige na, taba Joy. Gawin ka na si Big Show. Gawin ka na si Big Show. Okay. Hindi mo pagtataram na mix po ang mo. Boy, ang aircon boy! Sayang, boy! Sayang ang aircon! Air conditioner, sayang! Ayaw, kasi kasi ay kasi lumay kasi ka mong JP. Go, mati to, pe. Araw mo lang. Kita mo. Next week naman. Magtanong ka. Ano, di ba ang mga daw? Yung mga log, yan, daladuin ang air conditioner na 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bubukibukan. Ang mabango. Ay, hindi ka naman sa movie. So, ako doon nga ito. Doon nga ito ang mga karami na gari na makadong pagkawa na. Ayos ko lang sa mga kapay yung ayos. Mote ko nga ayos ka. Kung ayos ko, sino pa kasi mapus pa nga sa Facebook. Alam na, kasi si mga pagkasin na ito. Alam na, sinanta ka. Tamaro ay, so yan! Yo, to na ito. Mama, kayo to. To na ito. Ay, karawang kanibalan. To na ito. Mama, kayo mo sabihan palibuli ng nahayos. Dahil naligawan mo ng nahayos. Ano ko daw, magturot patinda. Magdaliwan mo na nahayos, nabi na nahayos. Mama, kayo sabihan ng puli. Yung mga yun na yung pag-ini ko ng istorya para nagtutukaw kami. Kung yun nga, ni ama kayo mo, isip ko na pag inibuli ang puli, ama kayo naligawan mo ng nahayos. Kung sinabi ko, nagpaano ka dati. Paparang nga. Yan yung nakaya na yung sisi. Apaning ko si Bon na na. Gila ko na wala. Galo. Yan yung mga nakaya na siya. Mga kapatid ka na. Lakot na dyan. Lakot na sa baba. Yan, mag-isa mo yan. Lakot na nga dyan. Pag nailing, mag-nga niya na. Mga sabi, parang
Nagagyan ko na. Mga munggulo yung mga inayupak kayo pa nagkakadiret. Ang makaya, nagpaano ka makaya? Pero natatunay, sige. Dahil may nagpaano ka makaya? Pag di ka makaya, dahil paano ka makaya? Tatakon mo nga na. Puno na nga yung pambabalo ka. Ako ngayon na tutog si Panalo. Ako tutog si Panalo. Pero si Panalo makikita ka ng aman. Wari ba kasi ba na Hindi natin? ka namang awang. Hindi na ako to ayos sa kimak to mo. Sabi ba, dahil rin ano ko, hindi rin mo dahil. Diba na? Tapos natin, di ba, kamapay pa sa nasawin sa prata. Ano, say mo ay, hindi rin mo, sino ka? Pagbukas ko at si Maray. Ayos ka mga ayaw ka, ha? So, di ang ayos na. O, tiniba, tulad ka nga. Dito na ako nga. Hindi na, iso. Ay, naman tayo. Kaya kami na yung nakaba. Gilid mo. Bubot. Siya ngayon ako. Ako. Ikaw, Nangalis ka, mapangkalin mo na kita din, di bago ka mahilot na ayos ka. Dalawa to, ano. Ako na ako dyan ha. Alangan sila yung hindi may mahal. Ay, natin na, parang ito, bagalig din. Ano kung ano man. Parang hindi ba sa Tay patot digdi. Hindi ba sa Arot. Ang batas ka sa araw. Hindi ka mag... Patot ka nga yun. Arot. Dami. Hindi mo talaga nga. Hindi mo nga, kung pagkilo ako yung ngayon, pero tinis. Patot ka. Tay patot digdi. Ay, tiyo. Kasi, bon, lord yan nga, maparangkalan mo na kita din, di bago ka na magpera mo sa... Makulong sila sa buti, padaw-daw ng mga sa araw, pero siya yung bagang nga, pamakalindangan na gano'n. Ata, si bako may tutunay Kaya na nga, yung baka. pero sabi magalinda kaya nga yun. Ano ko da? Ikaw naman sa naka ng buhatay ka natutugod ka. Kaya nga, ni, siyempre, magulo ka, baga akong tuloy, manumba ko nga yung pinito. Kumakaya nga yung pag tinala ko madigdi nga yung. Ano to kaya? Ano tinarang tayo na yun? Taro ka, may mga otik ka na otik ko pa. O, di yan may ano din namin. O, nagtarong ka mo na. Tawag ko nga lang maganda. Ito pinakala. Ano ka rin talaga to? Hindi ko mataram ko. Ito hindi ko mataram baga. Gano'n ka na ba eh? Ito hindi ko mag-autaram. Ito hindi mag-autaram. Ito hindi mag-autaram. Hindi ko mag-autaram. Sige ba na dyan sa uy, ito nag-get yung ganyan. Tama ka na yung So, ipareview ng CCTV yung hayop na ito. Totoo eh talaga CCTV. Hindi ako makalisinda doon mga. Ako hindi ako kay Mick na live pa yung ano. Yung ko talaga ako nilose ito. Nilose talaga. Araw ko, linot ko talaga yun. Di ba naluwasan ko? Muguri ka. Bonggi aga. Bonggi. Pabili kami na sa ano na natada na. Ulo ko kaya hayop ka. Ulo ko kaya aga hayop ka. Wala ka na ako. Hindi ako lang mag-nayop pa. Bonggi pa yung nayop. Talagang alam tao nito to. Dawa din mo. Matitlong baga. Ano ko sisimain? Yung si Banan sa katanin ko. Yung si Tatalo. Diba to? Ito ito. Dawa ko niyan. Sa pag hindi ko mga tao. Anong kata? Baka may bonggi nga. Mag-lutit doon pa. Dahil ko nag-arap ka. Para na. Araw ba kakapit ko ako at tamahulog ako. Pakaskasan kang inili. Pinaling ba ito pagkagato? Bigad po. Gulo ko kung tangan po.
Ay, nakagulog-gulong naman. Mag-vote, huwag magkadiri. Kaya gulog-gulong naman ganyan mo. Ama na nga yan. Ama na, ama ka. Kira mo na sa pier. O, tangayod mo, ama kinubukit mong hindi. Maliwak na. Wala manayos ka, pero ano? Malilapad mo. Kaya pagbato, kira tara. Ano namin, dali ka. Tangayod na ba? Una, ipaga. Nata. Wala ko kayaga. Huwag kang pangangayod, kung kayo bang ginayod ka. Hindi makangad dyan, di mabuha ka kaulo. Nga ka pala dyan. Kira mo ko tamang sa ano bang kung ano. Kung ako nakapupugol kay Patuan na hindi ko dati gini. Kung sinagsang muna. Alin ba yun? Ako Hindi ko na nga niyo, hindi ko na nga niyo. Nabuk Wala ko talaga aga ko. Wala ka aga mo mga ginibo. Wala pa na ipon. Wala ka na agang nga. Kaya mo pa kay Bagaw. Ika, tinadulo. Yung niya isiba ng bola si Tatalo. Uli ba kaso, si ano. Nagkaaraw ba kayo na niya? Ang mga babae na daw. Orang magpangay ko muna. Kaya Ros? Sorry yung mga party yung Ay, gano'n. open man tabi sa core. Okay. Abo ko ng ganda. Abo ko ng ganda. Ako mo na nag-voting. Ako ko mo na nag-voting kasi ako makipagod dyan. Kasi yun na yung mukha. Ano Man, ako nag-ano. Yung mga ito video. Hindi ko sa iyo, atin doon sa iyo. Ayaw, wala ka daw. Yung sa kuya. Ano ka daw? Ano ka nga, paipupupit at ang Bulo bubulang nga yung tanga mag-al. Pwede pa nila sa papel na dibutog. Dali daw, dali daw. Sabi ko nga na Dali daw. Pupunta ka mo na. Ako, nagpipit ko na. Pag nagpipit ka. Nagpipit ka na. Bigyan mo sa lupit. Ang nagubing ka na. O dyan na, ayaw mo yun. Talagang dalawa. Ba't ako niya mong balik mo yung... Pamat na kuya nga, kay Kumakay mo nga. Sabi, yaw na dati. gawa mo mga kakaba, kay Leon mo ka na. Agad ako kay Buto na, ikariyaw na duwa. Sabi kaya ang live baga, yaw na ako yun. Yung pakangay ko. Wala mong kinagat. Wala mo. Sunlani. Tingat na ni Buto. May pupuson. Pinala mo lang to. Sige na, mas ikagawa ka mo. Ang gawa mo. Sama sabi ni Mika, moral ka. Pagdamta na kamo kung ano, may namin ko sa o ano. Kaya siya ng gamit mo. Mas buwan na parang nakadaras mo tumataras na. Una ko na. Ang buka man ka na. Return mo ba ka tao? Bubuli mo kung wala tao. Muragin mo na ayaw. Ang kayo, sana ako. Oh, shit. Ulag na. Uy, baka naman. Kaya ka mo na masunod. Ako dyan ba sunod? Pagpurit ng pulino na. Pagulong ko lang mo kayo mga ito, kumayos ka. Pagpurit ng pulino ka. Sama-sama sa atin dyan, di ko talon. Sana nga, tulad ko na ito. Tawara ka, may kulit yun. Tubigyan ka ngayon. Tapos bago yaw na. Talataw, nabuti ka, buti. Nakayaw nga yung kumain eh. Ano? Maano ka na naman? Mapatong ka na naman. Ano sabi mo? Susunod. Alam nga, Alam nga niyo, mahiling ko lang kung ito may umanub ako. kung di mo ka nga ikaba, katarapin mo. Sabi mo ka, yaw, sabi mo. Dahil ko nga, yung copy na ako, yaw na ako, yaw na ako. Ayan, nakatime na tayo. Kaya mo kung saan. Imbis na, mangmarap rin talaga ako tuloy ako. Yung mga kahit kaba ka magkawin. Dahil mo, ano na ako kayo ba? Ano? Kasi dalawag na ako. Yaw mo kasi. Arawan si Papa. Okay. Then bye-bye. Yan, arawan mo man. Tapos ba, inanawin na mga boto ni baga. Hindi papasin, viral. Hindi ba si boto? Hindi siya baga ni boto. Sino papasin, viral. Taga dito lang sa amin. Yan ang ganda ko pagkabunay ko. Ang mag-aaraman na ngay. O, pagkunay na. Ibigil ko. Grabe na ako na pagkamot. Kasi, Di ba, ang mahal, di ba, kamo? araw, araw. Kaya Sila daw, mag-ito, masyadong ano. Ano, di ka nagkaya, wala, nagkaya ka.
Pati ka din din ako mahal. Ay, bansa siya eh. Sa'yo si Jill. Iyo. What if pag naarawan ko na ito, tapos sa ano, sige na magtalo sa pagkanimaw sa Hindi na niya pala. Pag ako, pag may nagtinta ko yun, pwede yung puno sa ano. ang photos na hindi mo nabuhayo. Hindi mo ko nakuha, no? Yo, di ako nagkakarawan ng mga DSWD. Wala ko na po, no? Tapos na. Makatako doon lang pala sila. Ano pala talaga yun? Dapat kiling nga yun. Kailangan na din ng mga nila. Ako nga, kaya nga naramot ko na. Hindi na malabot to. Hindi pa mga mga Dadong to. Parang may itong kaya nga yung ganun yun. Nagawag na yung maray. Gawag mo nga yun. Hindi tayo. Sinaw na talaga itong kartales, nagkawa. Dahil masang kitaw. Ito ay gano'n. Ano yan? Natinusin ko na Jimmy Maga. At na-stream ko. Tagal din yung ako. Ganun po yung ikanan mo. Buko talaga yung linsi. Si Pataw nung daw ko na ito. Wala mo na. Sige lang, meron ka. Kasi na nga yung good sa amin. Balik ko na to. Ay, wala mo ganyan gilid, me. Ay, no. Naglaba akong hayop sa mga linabahan ko doon panggunta ka. Naglaba ako. Hindi mo sa katambak mga linabahan. Pwede yan na Nangijip. Bilis na ako sa Joel. Nagsanap. Nagkarkan. Okay. Nakakala din. At sabo, mamaya ka pa makakalaro dahil may maraming dudlog. Dogs! Huwag mong sasabihin na yung katawan. Dogs! Nakakala mo gaan, dogs? Kasi aking katawan ay aking payan. Dogs! Nakakala mo ng gantong sa kasibago. Nakakala mo kayo, nakakala mo kayo. Naglagat ako. Ay mo ko sa'yo. Ay. Kasi lang, boy. Guys. Baka kayo, kung dinalibot mo. Baka na ba dinalibot mo? Hindi yun. Ano mo gano'n? Pamayo tapos yun. Di pamayo? Kasi pinapamayo ka. Pamayo. Hindi yung hayop ka. Hindi yung ano gusto. Pusubot lang mata. Parang sayang ko lang ang itong hayop. Ang bugi naman ang hayop. Turo ka ba doon kayo sangaw na lang. Turo ka naman Turo ka nga ito man hindi ka muna diba? Pag yan yung life, paabag, diyago ka pa nga. Hindi ko naman dito kayo, tapos kaya mga hayop ka. Kada ko lang na ito. Grabe naman, gawa mo ng tigilin yung dakong na, ang tigilin na ito. So ano mo, so, baloon mo, mo, arbaw ka nga ka, bobo ka magsulto. Kabuhan naman yung hayop na, ako sa'yo mga kalawat na hayop. Tumakot lang na hayop na. Tukon kito may sabihin din. Ako rin dyan siga. Arot ko ang lawat ng mga hayop. Lawat si Butog na, kaya ako narunod ng payo sa magdurog ng hayop video. Really, okay. Ayan eh. May ito at sabi. Ako lutog, ako mailot na ino. Ano ko nga, abo, huwag ako nang bakat, kasi kang mailot. Sira ka na. Ito at sabi. Ang tulo ako. Ito ate. Ito ate. Ito ate. Sunod lang. Hirot na ako. Awar na ako si Bule. Magad ka nga, magpatabi ka, dahil ka lang suko, dahil buko ng tandok mo. Yan, Yan, magpatulo ka. ano kanya ako?
Okay, o. Arukan, matukal na natin ang kapatabi. Sige nga, tama na magsabi. Yan. Hindi mo yung matututup. Pero, kasi hindi ko talaga. Alam mo ba? I can you. Wala. Nagalap mo ito ka to. Oh! Ayos na yun eh. Doon ko naman sa lista. Ano ka yun? Wala, maliglingan. Hindi ka na-traje. Ikaw ang dumaan. Hindi ka na nakakot ako. Out of road. Baka dito sa dito. Ganun na. Paggawa ka na. Subag mura kung tutugtog ako sa maka. Balik ka lang. Dito. Para pero ako mga yamanes na talaga yung mga tao. Maba ka mga participate sa pulo ka PC. Wabi wanar, Tandubo to ko. magturog ka pa kay Diario. Di ba na ito, survey? Kung ano ko talaga. Hindi ka pag inuha. Kung yun nga yung Ano ba ko kayo? ako yung abal ko yung wapal mga kaya. So, na yun. Mayaman na na eh. May jump eh. Wala bang po? Ulit at siya. Luro, kumabayar ako. Nairebeya dito. Marami yung gitano. Tinan nyo. Dito on. May pera na. May mga kakaligte. Dapat. May school ako sa gabo. Oh my God. Kami ma. Si madali mo nito pa. Sabi na ka rin. Makintingan eh. Ako na din gusto mo. Ano ko sa iyo? Ako na gusto. Bila ka binali sa likod. Lakay. Nagkalog dyan. Yung dan. Oh, mga ako. Tapos na pa eh. Nakabot ka. Dito kayo. Ginaw ka na di ba? Oh. Makano ko na bakit sa rin. Para masin ko. Ah, wala. May ako makakot. Ano ko daw, pagdakot pa yung lipat tama daw pakiaraw. Doon na si Chuwing. Gusto na. So,
Pahawigin mo na. Tapos, yung mga patimas na. Kasi, hindi ko na Pagkaroon ni si Juyaw na si Juy sa uminda. Kailangan mag-inot na ikaw mo doon. Agaw nito kan si Juy. Tanyaw, para mo. Ako itong kalukuhan mo inot. Ako wala mong ito. Kailangan mainot ka boy. Mag-viral nga dito yung mo. Magkamaktaram ng dakulan lawat mo boy. Hindi ka magkaram na dakulan lawat mo. Hindi ka man magdakulan lawas mo. Dakulan ka ng gadang lawas mo. Ayun ko ng lawat mo. Pinatalo ko lawang, Re, Len. pero Saan nga lang kami kani boy? Bang ano? Pag panahon. Kang kinata ni boy. Magkapuno ka na sitabi ka. Pagkala ko lang sa south. Dato ako kita boy. Isa mo rin kung sinaboy. Tapos tika po ka nga. Sinaboy pag nagdag. Kinakaitan sa ako kalayo. Ay sana all. Ano? Budigahon. Ay, ang budiga mo tapos. Hindi mo lang ano. Tika ba? Ayan na ba sa? So kan sirain na daw. Ay, espada na yun. Lungrig yung alarat ka. Ata. Tubo ko lang ano. Nga, doon tumatakot sa kanal para pa kay patuan. Gawin kita niyo. Sinusto ko si patuan mo. Tapos kami ni patuan sa padyak. Tapos tinawas ako sa bola. Pagkala rin. Sira ka naman. Out five. Sabi na mo, five. Nagilig ka. Salamat ako na. Mag-iriling na rin. Stay nga pala. Yan ang mag-irilingan. Ako sa langit. Walang pwede na. Amin na naman.
So, ayan, Robert. Mama, you know I love chicken nuggets. Ano si Riam? Yung nagsabi nga. Ikaw ka muna. Yung taso. Ayan, na ice cream. Tom. At masa. Nagatampa. Bakit ako bakit? Pero, mo.
Di man, akala mo kaya kasi, akala mo kaya kasi lang ay nagak sa akin. Dapat na balinar. Rat-rat. Rat-rat ah. Balik ko naman sa bumat at distinction. Nar, mga isuatan nar. May pisa mo nar. Nakainom na tayo wate. Ay, iwanan ko yung jeans. Pagsunod ako dyan, Ray. Wala ko ito. Ano, sige na kaya pa. Kaya mo nang bilas ako yun. Pansulo. Balik ka na. Pansulo siya. Ibuto ko. Sabi ko rin ng mayo. Nang walang ice water sa kabilang barangay ng tubig na walang barangay. Ang nulit na doon sa umundan ko. Ayaw. Bagal lang ko to. Nag-receive. O yan ha, sinihin natin dyan, Ray. Oh, teka, bumira. No. Mabili ko, hindi nagsusunod. Yan, ang suka na ako yung mga. Naling. Laro. Maling money. Natanag-tanang mo ito. Ay, gusto rin. Matapos ka na yun. Dahil bago ka magtarang ka ito, ngayon mo na ito Meron ko. Malos ka ba ka? No, Ulit sa katiraw na ay. Ang mga gas, ganun mo. Ayun, baka ko muna yun. Kaya kung kayo kailan yung alam ni ka ng barakuda. Hindi ka magtatarawar. Dahil mo na magkakita. Yaw na ako tigde. Dahil mo portahan na. Ilubin mo muna biday mo nila. Biday mo may ibang biday. Pagkasana ko sa vlog, sa computer ko dito. Kasi ako kayo. Pagkalaman mga kaya, basta mag-finish ko na. Uli. Ulit-ulitan yung mga profile. Buday nila. Napakababo mo, Nor. Napakababo mo. Sabihan kita binaryo, ha? Grabe, parating ko. Ngayon may mga kurang nga dito, eh. Layer barakuda. Ate, wala.
Ay, kabalan ko na. Pwede sa akong ayop na. Kailing mo. Lara ko na itong parang hindi na pinong kya. Mawalat ka niya. Ano ba? Wala ka mo. Hindi ka mag-uulong ko. Mangirit niya. Ikulo ka mangiti. Okay, yun. Harap ka. Dalawa pag-ibang tipo. Ako na nga yung pumunta mo. Pinapingat ka niya. Sabi ko matrang ka out. Dito, siguro mo to. Eh, Ginagawa ko. hindi na naman yun. Lumipel siya. Talaga mo. Dapat niya ang sagot ko iba dati. Tuloy lang yun na yun. Oh, Open man. Mapadero ka na ito. Matarang ka nga. Matarang ka nga ni. Hindi ka magtatamtamada ko lang pangurapan. Hindi man yan. Nagkulang ka ng murapa. Hindi ka magtatarang hapon ka. Kung ka maghapon, hindi ka magtatarang. Hindi ko nailigay. Yun, ito ako sumaka. Pero may nagkamit silang lahat. Nagkamit. Tukor. My study. Study of my job. What the fuck? What the hell is going on? Ugly kami. Pangalawa na si Tia Claire. Utang nga. Yun mo. Walang pida ah. Ipalan mo lang.
Ikaw mag-ibibig na di ba? Mag-ibig ka naman. Hindi mo na rin ka nagkakaroon. Orang nagkapilatas naman dito. Hindi ba sinalakan sa tingkol lang? Anak niya piran. Ibu na, wabiwan ta na. Wabiwan ta na. Wabiwan ta na. Nakauwi ko. Hi. Kurang mo na. Ikaw. Natay ni. Gumutyo. Snipiro, orang snipiro. Rata na. Sige na, snipiro ang loob. Pati na. Lapang sniper ko. Sniper ko. Hindi na ini. Ang kilig pa ha. Ano na lang? Ready ka na. Batan ka na. Delikada. Ay, delikada.
tao. Ini, slow ang siya sana. Bako ang play. Duwal sa white nag-isip pa rin, naglalakaw. Ano yung may namahiyo? Hello, rabot-rabot ang hayop ko. Lalo. Ang pera ako, nakaraman din yan, isa. Dahil matap sa kapinaryo. Yung pa kaya nga kapinaryo. Nawa lang pang account mo, kung talagang may to, kung tatawag ka mag-isip ng pera, hindi kita ito magpasilip nga ayos ka. Hindi ako nagkakaroon. Pagi mo nga ayos ka, nakasite naglalakaw. Yung mga ito nga ito, bawa. Mga na ito, ulog-ugong po nga ito. Maray. Tanga, di ba nakawalik tanga? Tuhit iyan. Di mo ito baga, dalawa mo dito da, maglulok sa damo. Parang tumahay ka. Hindi mo tumahay. Timbok nga dito, dito da ka maayo. Kamu jam ang stage din. Sige si pagbuan mo. Siguro sa labuhay ka. Ano siya mo simpo? Rag yung mga yun. Yung ratratan, palyado pa ini. Ratratan nga ni. Nakakawit ni Kuya. Nakakawit ni Kuya, palyado ang ayo. Palyado daw, hindi daw palyado. So kaya pala nagka-disip, isa na kayo sa Philippine daw kawat. Disip isa sa kill mo. Disip ko daw, 23 ito yun. 23 daw. 23 ito yun. 23 na, sa Diyos na. 23 ito. Ay, naglanag ka na, Kuya. Naglanag ka din siya dang nadanaw. Ikaw, hindi na naman. Nagawat ka digdi, o. Nagawat ka digdi. Lanap ka si Kuya, o. Isu! 23 ng score ay ano, ang nagawat ka digdi. Isundo ng dating o. Ulo. Ginagawan mo ito. Ya, kung na digdi na nyo. May bugo na. Yung ka na ito ay piran. Ginamit ba? Ay, ang ayos na yun. Sila. Kamilo. Kamilo. Dalay. Kilat. Bakit sumalil? Talagang ayos na yun. Benar, ratatan na nga inaatin. Mambo ko na ratatan na. Kinilog, kasugma. Ikip lang magturo. Nakaragay kami. Hindi kami lumatan. Kanta na binaryo. Kaambog nga na ayo. Ratatan na yan. Ay, parang ako nga. Uy, ba, Jiray, ikaw pag nagulog ka mata ng kanay, kamang katao dyan. Pagal namin. Butog. Ako baka butog. Salsal ako baka. Ako baka, butog. Kasala ko baka. Ako. Viral ako rin. Kasi di ba, may si Gilman, Ray, basta, ito bang Gilman? Ala, papan? Nakabalang marami. Pabilis mga kanilang ako. Oo na, nakuha na ni Butog Pisnik, na kabalit. Pero ako
nagbalat to ayo. Ishi, nakatitingan naman ako tambog yun. May pistol kang mga dyan. Balat kaya nga ayo. Gusto ko like yan. No, berlek dan para mengajar pakai light na itu. Ano siyang boy na? Ano siya? Wala na ka pa maganap. Ano debate na sa nang buhay. Tulad ko na siya. Kita na yung natulog. Ibang busog ka, pangayos ka, pintulan na sanaan, sotik. Finish na suwayo. Ay, rako. Partido, di ako nagawit kay Raymond. Paano ko daw nagawit ako Raymond? Partido yun, ang tago. Rock na siya. Ganit. Tawag ako mga ayos na. Ayun ako. Tinaksak. Paya. Tulong ka mga ka. Paya kalagod. Good na. Paya tayo. Paya sunod na to. Zombie 1. Tapos ako pakalaban ng to. Dali ko yung kasi pupoy na gururangan naman sa pagkakas o ilang garada. Ika pa daw. Uy. Kira ko si Dani, boy. Kinira ko si Dani, boy. Dapat scoring mo ba nga yung bullshit? Kinira ko si Dani, boy. Dapat ko kaya ko talaga yung pagkakas nga. Si Christian na durong puno yung sniper. Si Nico. Gururang ko ng maraming mas durang ang pasabuya sa Oscar na ito. Ito na durong ko. Tawahan, siguro ko yun. Pati kami motor ni Victor. Doon na, Estampina! Estampina sa Nakor Blocks! Ay, makanak! Estampina ako Blocks! Yan! Ama eh? Right. 4 na 4. Pagdal, di ko tigabok na gano'n. Makaborin ko kada putok kalaban. Ay nga mga yung mga tibig 3,000 tao. Tagalog mo lang. Magabutog! Okay, pero kasi ano pagkana veteran Nalibigi pa! ay kami kung maduman. Gamitin mo lang, mahal. Ano? Hindi mo to ay. Ay, hindi na magka-normal. Yung pa.
Kung ba lang ay, patok lang. Umukha pa. Naku po. Oo, naku po. Palumbot. Yung mga talong na siya. Boy, di ba lang ay. Anong madaling mahugot ang balang ay? Ano ko naman ito? Ano ko sa nagsisimba dito ko? Paano ka naman pangalan? Ako, mag-aasi. Mamo mo din. Oy! Oy! Oo. Ba't ka nga mo din? Dali. Ha? Hindi mo dala alam. Ha? Ayaw mo sa gutom. Payo, ayaw. Ayaw ka na, ayaw. Ayaw ba? Talong mo tayo si Boto mo. Nisa na itong gano'n kan paglamit ka sa gawa niya. Lumalili ko ba? Lumalili. Sa duwang. Oo, mapitulan daw siya. Pati yun na nga. Ito pa yun, one hit, one tap. Ew! Ew! Pahiya! Pahiya si Sumbalay. Kaya mga lapak ang mga balil na kayo. Diba tingnan na 9,000 degree ba? May pinakalit ko ng kasi ito po, dito na wala ito po. Pero na po. Narinig ka kang kumain. Sila pinusunod niya ako. Ay, kung ayos pa Joey nga. Ang ayos, ako na rin nakakain na. Lul! Mas nagagadaw. Kaya nga nagagadaw. Ang lawa ng pati. Kanina walang nakadol. Dak, kung nga bugla sa kalando eh. Meron kaya ang siya ng burati. Yun eh. Shit. Siyempre, duman sa isip ko na ako ng pagkagawa. Utang nga sa ulo. Saka yung barangag na hay. Ay, silwe. Ako magabugog sa dala ko. Ang tubig. Ako. Kaya
Yan sa ano? Bore. Hindi niya mapalit ang mga nito. Yo! Lumang. Video ba ito ba? Oh, yain ka! Spray ka dyan! Spray ka dyan! Wala ka na. Spray ka din! Dali! Yan sa ano? Ay, yung gula. Binari yung pag yun. Ay, puta nga. Pinag-bigyan mo sa akin. Ano mag-gabi may ising? Gusto mo ba yung pinakit? Yung lalaki, nag-orkik, nag-orkik. Jacket. Nakalak ito. Binte. Yan, nakalak yan. Dito pa na pwede mo makano. Kasi ganun. Barangay. Tagayin daw. Double is good, eh? Ginap yung. Silakit. Mali mo, eh. Saan ka utyang nga siya ito? Dami ako. Dami, gato. Uy! Oh, mali! Lagi ka na lalaki. Ah, sayang! Ay, hindi ko nakita ko na ano mo. Oo, ito na mga... Ay, bayo ka ako ng mga kukuha. Ako mag-aune. Madalaga na naman. Ay, naalala mo pa ako. Ano bang guro mo? Ano ko pa lang rin ako? Ano ko? Kaya Yan, pinag- kinailing nga. Pero kumain ko, ano mo dati, ano mo What the fuck? naalala mo pa ako. Wow! Isay na ang makawat. Bayad pa nga yung binaryo. Naalala mo pa ako. Naalala mo pa binaryo? Ano mo guro mo? Ano mo po ba? Nagpalukot. Wala. Ano to?
Hindi man. Alam mo pa. Iyak ka na po. Gusto mo mapa-stress? Ayaw. Ay, RPG! Hindi ka nakapilip. Ding. Ang bataw. Ano? Ano raw? Ako nagbagi mo. Sensi kita. Puta! Hayop na bastard ka na yun. Hindi ba naman. Hindi na ako pinalyo! Ano yun? Nagdi mo na pati ako! Mga sibi na yun. Pati nakagi mo na ako ngayon ko. Lip na lang! Ano nga yun? Ano yun? Pipi! Alam mo? Alam mo? Naalala mo pa o sabi mo kinawad. Ang mga bitbit ko mga mauri. Naalala mo pa dati kami. Gusto mo sipat na na yun. Kaya kayo manay. Panghiya. Joke lang. Ano yung kinasusto mo? Mandaw na kami. Utang yan guys, kaliwin ako, baro. Ito, mo, pero matigil ito.
No. Ay, pag-ipon na pa ng imot. Ito pa rin ito. Sorry po. Sorry po. Sorry po. Sorry po. Lalo po. Nakaano ko siya ngayon. Nakawat ka ba yun? Ano yung kabilang Ang kulinaw na ano yung mga kahalat. Alam ko ako ito ano, may kulinaw. Naalala ko ba mo, kahit yung Martes, naalala ko ba mo, tungkol mo. Ay, bakit yun na ba? Naberville. Ano, Dako? Ano yung naman, pinag-ulit? Hindi na mga present mo sa ko. Happy birthday. Para naagian na naayun. Kami lang tayo. Sama ay ayun. Ano yung kabilang sa kaduro ko ng marayon? Sige, marinig ka. Wala daw ano dito na sila mong muling na Ayun nana. pala sa kalong. Ay, Pidel Ray. Guro ka nga ikaw. Ikaw ka na ikaw. Mungkin. Oh, dito rin naman ay. Tama na nga si ano yung ayun po. Kaya ba kayo? Gulbeng kayo eh. Hey, po. Bati o. Ay, senyo. Ito yung nakado ka na yan. Oh. Ito, putang hinalitaan. Ano yung mga gamot na may hinalit ka? Putang ibrado to ayun. Sabi ko lang ay sa imo na minalit na lang. Ayaw mo bumaking hindi o. Putang ay, iba na naman ang pindot. Ano ko? Akin talaga. Sige na liwakin. Di ko nagagawa ng meeting. Mamaya pa ito. Talaga, hindi ko talaga lang kaya pa. Ang gawin ka na mo, ang over. Robert, kahit ko itong Robert, kita sa kapangantari na. Ayun, ibalik na ito. Ay, Semyo, Baronet, mong guloy. Welcome, Robert, kita mga nangyayari. Book. Wala tayo naman. Hindi ako nga. Di ko na. Robert, welcome, Robert. Wait lang. Ayun, Ito. okay, dilito na nga siya. Yan na nga, meeting is Ay, na, ano, big thing. Alam mo ba dati? Pero matalo. Kahit mag-iba pa. May kalalang sumatalo. Room 39. Bubok ka lang ay kung binali yung ini. Aluy, pa tangay tupusan. Ano bilang mga pagtalo? Ano ba mo? Ako to ayaw mo. Buti ano. Werbol ka na mo. Upo nga yun. Nagulod. Nagulod. Ito. Selkal ba? Ang password. Selkal ba? Oh, gusto ko na maturo. Hindi ka nga, siyang Carl. Siyang Carl dapat yan. Buwan siyang Carl. Hindi ka nga, siyang Carl dapat yan. Bring me fish. Naalala ko pa mo. Tungkol mo mo. Ako rin, be. Ay, lalaki lang. Ako na lalaki. Gusto ko na dapat. You're so rude. Diba, yung binaryo?
sa dingin, di siya alam. Ano mga ay kamo bubu. Kaya tayo naman kaiguan. Uy, ganon. Lagi mo yung bakawin ako. Kita daw ang sa dingin. Pabalik ako dyan sa chat. May Uy, king. magkasarap ko na ito. May king bagari yung, pag-row. Alaw. Sarap ko na ng mga otak. Mahirap na nga eh. Pag nakasidyo, Ulo na babalik! Wala ka, ulo ko. Ano lang ang wait. Alam mo ba, gabutog, kala mo ba, gabutog ako. Yung bata na ito. Ano yung pangatiyari? Wait lang. Ay, kapit mo yung hawla. Nakalip ko, hindi mo na yun. Puta tayo. Pagawa ano ba? Right? Nawala ko. Nakulong. Una naman natin dyan, Luy Garanay. Telepon ka na, tapos nga ayos na, bigangan na pa. Takang pa, telepon ka, ano. Uy, ano nga, telepon ka talaga to. Takang pa. Uli na kayo. Napunta mo sa kayo. Dito na mag-vlog. Lalo ko na pinagpupo. Ay, ka. Yung pinis ko. Ito dulu ka mo eh. Manalo ka. Magpahit niyo madala ka.
Ito talaga nga. Meron na, pakaki ko na nga eh. Takulon. Sobra pa sa damo. Madami. Ito yung away. Ito yung amin. Kasi kaya. Dapat kasi kaya. Mauuna. Maski magsain. Ay, baby! Puta, nakatulog na kapano. Ay, pinagway. Ay, ay. Ay, hirap mo talaga. No. Mga ipa. Putang ina mo ko to. Ano. Ay, puta nga yun. Ay, puta. Bakal na rin. Ay, pin. Ay, bakit? Ano ba? Bali. Kaya kami na Ay, si Jeffrey, bubo. Wala ko yung bali. Ay, Diyos. Chris, yan ang gagalito ko. Ha? Chris, yan ang gagalan mo. Ayan. Ayun, kinalitan. Parang bilis ko si. Punta mga si Jeffrey nga. Derek! Wala man. Oh. Ganun na lang, maida na maida. Sa kayang palak-pala ako ba dyan? Ano, Judy? Kapapakawat, Ju? Iba lang. Ay po. Penalty daw. Pato-pato, sila bitaw. Pato-pato? Wala kami ng pato-pato? Pato-pato. Putang ay, dito ay. Dada nga si Jeffrey nga. Punta mo na nga. Pulang ka na. Gulit ka Jeffrey. Napayas yun naman. Sila dainot. Ay, pinataw.
Kita asal saliti, igwa kita CCTV naman. Buto baga, paano, sal-sal paano maka, hiling CCTV, dako puto viral na. Ay, tingnan ka maganda si Jill nila nito. Tangat yan, Rigor na Bo, bo, ano lagi po? Bo, Tangait na. Pag makaluwa ko dyan, wait. ako sa dali pa po. Ha? Ako sa dali pa po. Mas bali, ano, tanda ko sa natin ko. Sino ko yung ano nga yung mga dirigla ka na nga, yung Ray. Ato tanta ka dyan. Tampangan mo. Hindi mawata nga yung po. Nga dyan, Ray. Hindi ka yung dyan sila. Ano po siya? Grabe naman. Kurang sa daw pagkulay. Alam mo po naman ang tao. Ah! Tama na nga. Nagkaroon mong bodo. Malamat kayo siya, no? Ay, kaya dyan nga, dyan, Ray.
palaka ng Tulog yun. Uy! Dahil na lang yung parus. Pagsaot. Magkagdalan dito. Ay, nakilala. Diba? May mga nagsasaw sa karton. Magkaroon mo maglaro. Yan, Dog. Tawag siya, babae. Papamassage. You know, kasi aling magigsalan. Nagano, mahulog din ano. Nagano, pugakan. Nagano, pugakan siya, no? Nauli ka lang tando. Nagili ka lang, kung kasi nagkanit ko, nag-inom na pin. Bago. Mapait ko nga ano. Nagili ka lang Punta man ang ano nga si Jan Ray nga. Yun ang luto, no? Wow! Ay, ba? Ang ano nga, makarilo ko na si Jan Ray. Sunod siya doon yan? Ano ba? Ha? Anong pangalan ka? Kapot, wala pa rin. Neto na. Nilal sa neto na. Ulang ba, Blake? Tapos may sino. Siguro sa kayo sa mayo. Pwede nga rin. Bawal mo doon. Pwede nga. Ano si Jan Ray nga? Kung nakakatukaw na marit nga. Okay, tawag-tawagan mo to. Ako ang itaw-taw-taw mo na. Ako na akong mo. Ano ba? Ano nga si Jan Ray? Boy. Go.
Nainuntahan naman lang na ano, doon ba siya? Ay, di ba? Tinagayos na. Magi ako niya. Di mo ingay ka, di mo. Oo. Buwan, mabibig na yun. Sabay mo ka na kaya. Alala mo na kaya. Iba sa mo araw. Di mo ay, realize mo na ay. Wala ka na. Ayun na. Gayos ba? Ngayon, ito Robert sa ano, Number. Sit down. Unbreakable. Sayang. Yan. Cara mo itong gala o dinner. Kahit po tayo, pag-i-edit ko, nag-galawin muna yung mga ulo, nagsisisi sa harap. Yung nila pa yun.
Sa Lunes, ano, ako na magkape. Wala na. Ayun ka. Naalala ko pa. Ako mo lang piling ako. Naalala ko pa. Medyo abot. Wala din pa kayo dito. Inak ko pa kapit yun. What was I be? Ano yung karap to? Ewan ko kalayaw. Okay. Bumili ko nila ako. Pumutangin na. Welcome. Pareda sa ano. Kumplito. Pero mo ito nagpare. Ayun. Ayun nagpare. Kahit naman yung Corona tayo. Puta na yun. Nakakuha nila pa ako puro kalusin na yun.
Hindi ko ba na ako tumahan? Ay, ito kami yan. Pero, try sila ng picture. Kaya 15K. Ayun ang pangarap ko doon. Pangarap ko doon. Hello, magandang yun. Kasi nakalagay ko doon. Pareho mo lang ba space?
Hindi, abot ka na dito. Dito, ano, si Ari. Tama dyan, ano? Hey! Hindi ka lang ay. Tigigit niya na nung nagkakita sa'yo. So, oh, no. Kakakalan. Ron? Ano? Hindi na kaya yun, na? Lako lang, ah. May palit sa gabi na may kuya. Nasaan na kuya? Ilang ulo po yun, ba't naka naman? Para pito na mo suno. Ako na sa mauli. Kahit
ako magbanat na ako. Lemon ta? Pwede mo na. Ano eh? Ano ko gusto ang pumuli ako? Wala, nagpupuli ako. Di na ako napilat ako baka. Okay. Ay, mura-mura ka na nga. Hindi mo talaga. Totoo. Daan mo. Yun mo. Pag natawag siya to, ganapon. Ganapon. Okay naman dyan. Saan kaya? Nagkinilas din eh. Burgilas City. Volkswagen.
Dinawan ni Kwento Puta. Yan, orang na. Parang hindi ko ako ng mundo. Tanda na. Dapat suayo. AK-47 bis. Ano pa man? Dapat suayo. Woohoo! Dapat suayo. Hindi ko na ako ako na ako. Alam mo na sa laptop doon pa kayo. Naalala mo pa kung bulong-bulong ko, gusto mo mapait, nagpalo ko ka, lumilipad na. Ako na sa likod dati, wala na. Pag ano, parang naglalag pa ako. Alam mo sa kuya, malaga ako. Bakit pala nagpapan ako? Bakit mga hindi mo sarap ang malaga to? Wala naman ah. Nagpupula-pula nga yun. Wala, di ko tapos. Utang.
Pinapayo ko na nga yun. Naalala mo pa mo, tungkol mong durobot, tumutalan mo galit ng kalubot. Tuloy ka pa ako niyo. Wala no? Ano? Tuloy ko pa po. Tapos ka pa mo. No, no? Guys, siya. Ay, ko na tabi ko dagan. Lang, kung ito din ang ganun. Lang. Sabi niya na ako. Kaya yung pagtinda ko, buhay yan eh. Pinapangit ako. Ano yung anak? Ano eh? Di ba magpapalay tayo dito? Ano ang yun? Ano ka na? Di ba mo madali? Ano yung labod na dito? Hindi ako. Diyan. Eh, yung kasi na rin, iganong pa. Ang taga. Hindi. Inalakan siya. Ha? Ako sa duman. Ano na? Ano na sabi? Nakikinig. Ano po yung nakikinig? Ayun,
Ano pala ka po? Sumbitan ako. Siya dito tao. Parang pinig ko na. Siguro, malawag ko man. Ryan, nak? Ryan daw? Ryan? Ano? Roy. Dalawa. Kung totoo ka po na professor, Paul, may nag-out na po ng ha? Sabi na ko. Ako. Oo, parang hindi ko lang kauto po. Siguro ba yung ino? Oo, madali ka madali ino. Wala akong pre. Para pinay, wala akong pre. Dapat yung mga bulot. Ano, pros mo Paul? May nawal. Ay, ako man. Mag-claim pros ka ba ba? Ipinig pa rin ito? Kung tabang ako, no? Ay, nakatutuloy. Bakit ba? Katala ka na ako. Ito naman. Ayan, nag-support mo ako bago. Silapin mo ako. Ako magandang mo ito, Juan. Ay, nawali. Ay, nawali. Sorry, ata yun. Next one, top. Next one. Tara ka. Ay, lingon. Tunggol mo, di mo. Dali na. Dali na, madali. Kapag mo. Makulog mo, kumaligo. Pwede ang power flight.
yung kami, ano boy? Ano daw? Hmm? Marid ka mo ba? Saan? Basta ko na kinukuha. Ito? Oo. Ay, ano ka? Tama, bro! Lion Play? Lion? Ano? Uyan man din na paano? Pagkukutan. Kumbing eh, nakadarang. No. Magmagawang gamit ko. Sabi niyo dito. Eh. Eh. Sabi dito. Ano kami sa inubo yun? Sa US. Teka, sana malaw ka. Ano? Ano? Ano, wala kang truck. People. Ano yan, Ray? Ano, Ray? Bendungan eh. Parang gusto ko din. Pagluto ka to. Pero hindi. Oh, may pagkaong papa. Gusto mo talaga pag may bakal mo sa bubuk na to. Tapos talaga tayo sa iba. Ano, talaga yung fruit? Buddha fruit. Plain. Kasanan. Ako yung itong pink na out. Yun yung yun. Ano may consume? Wow. Hindi ko say. Kung saan, hindi ko sino ka kamusta sa kanya.
kadang magma. Marid. Sabi ko siya, di ba nawawala ko dito? Ha? Hindi yun, kumuligi. Actually, dito ako talaw. Wala na hindi na naman. Pero, hindi na sa mo. Maray lang ko lang. Sinatuloy ako mo. Okay. Yun. Oh, then pag naano ka tatawag. Goodbye. Abot mo naman talaga naman. Straight bagat. Straight. Straight bagat. Bagat. Naging tiko? Tiko. Straight naging tiko. Right. Ano bang way? Hindi kaya ko ito. Kumakasok kaya ko. Sige sa today. Hindi mo kaya mo kumakasok. Solo? Alright. Solo mo lang.
di mo na ni. Saro mo lang, saro. Magabon. Ito. Ganaw sa ito. Nagkis mo sa kayo na pangawan ito. Parang may pag-drop. Gusto ko pa kung Patubos. Pag nahirap mo gawa sa... Napatat, lagi mo tapatat. Sabi. Sabang pakit. Para ka nakanati ka rin. Diba ba yan? Yeah. Malas lang, ang gusto din na makaya kayo. May night dito ka na daw. Ano, tuntok din, mogi buto. Oh, nice noise. Kun, mukha mo, kun. Ang kahit sa ribin, nauta kang yun, ibuboy. Ang kawalat ibon na pag-iba dyan. Mukha ng Sunday is easy to fly. Naman, kami tigong rin. Pero mura mo na din. Wala mo na. Dahil medyo na nag-ring. Ano ba? Matugod pa ako. Ako medali bago pa ako. Wala kayo ba ito? Ako baga-butog. Susun ako baka. Wala tayo ng basura mo dito. Wow. Apa kanina ba yan? Ako baga-tubig. Iday po dito. Lampon kami. Naraarap talaga na yun. Jake. Ako baga-tubig. Iday narap dapat kami sa para tap-tap. Nilatan mo ngayon. Tatay yun yung alis man po ito. Ito ay kinakaroon ko na dito. Sulatan nga na eh. Ako baga-tubig. Ako baga-tubig. Sikat ako ayam. Ako baga-tubig. Iloto ako. Ajayi. Yun ang may bayaw mo. Ay, nungguran ako ba? Ayaw. Ayaw. Ay, kagaraso. Teng, kasing. Ha? Hindi ako jalo. At nga, kasi ako sa dugo. Ano mo? Putli, manapok ka. Oo. Oo, lahat na ako. Master, magkagaya ka na natin, ha? Naku, computer yung bago. Bakala, gusto na computer ako. Kung magkano dito, ano na, tabakay niya na ako sa kaya ba? Alabas mo mo, alam ko yung ano? Kaya, harap siya ba? Di mo na din, fit, mabos, ano yan, mga? Layawa, jawab mo. Ano ini? Wala akong Kristo. Layawa sa Adjokri. Tuwad na. Bukuyan. Sagutan ako, inabos. Pinisi. Anak na, wala ka na dito. Wala dito. Sabi na, pumiyasin. Oh, yun o. So, masira mo na. No, thank you. Bikin, aras. Hindi pa nagalan para sa road. Okay na, wako ito ako. Ito ba si Benny? Ako trumeling at ibayadan. Ako trumeling nga. Ako.
Ubus ini oh, boleh lihat ya. Alam ko ako, di ko man da ubusun. Di ko man ubusun, pero ko oh. Buy sapang niya, buy sapang. Ay dalat sa Kita panguli sa atin. Dangag. Mulay. Ajik, abis balik, yan ang ano. Mereka lagi na ako. Wah. Ay, salamat. Pulo lang. Ano ang ayok ka? May wallet ko. Buat mo na kapon. Out ka naman sa ano ba? You are king now. Basta ako pa doon mga di ka magpano parang minalat ako. Parang minalat ako. Parang minalat ako. Pando ako. Mapawalat ka daw. Alis ko na ako. Luwang ice mo.
yung inangay. Ano na sa kuya na Ano pa ba ngayon ka? pating ko. Ano ka? Ay, tapos na bigyan ko yan. Mahal na ba? Yan, tito. Ayun. Ano na ako pwede na. Hot pa yun? Ang brand kita ko. Ha? Out na siya to. Open man. Pero dami yan. Open man. Mabalik ko na siya. Be, ano ang kapitan mo na? Ay, doon ako mabalik. Ya, itu sekali aja. Kayaknya nanti gua akan selesai. Nanti gua akan selesai. Open na ano? Open ano? Why permit Jake? Huh? Why permit? Ano ka? Kaya malapit ko. Ano mo? Ha? Ano? Go. Something. Tumbok ulo. Something. Tumbok mo ba dyan? Ayan, nagkakadawa ko. Tingnan ko yan. Yan ako sa mo. Uy! Uy, Draken! Talikod na, tambas!
Gusto din. Not cute. Ikaw, umulong ka na. Yan. Ano ka dyan, Rick? Kabaran yung kay dyan, Rick. Betul. 158 sampai 1. Mas malaki. Ay, ingat na ako. Ingat na ako. Ano, boy? Ano, boy? Ulo, ba't ganyo? Para yung pala nangabula dyan rin ka. Ay, yun kayo. Ano, phone? Walang klase yan. Ano na? Maro, di ba? Naging na ako kasi lalaki. Yan. Ano daw, ano daw ang tao? Hindi ko wala. Wala ni kasunod. Ora, tiga portog, di ako nagtaram na ako sunod. Kaya rin yung suwet. Yung queen. Yan. Malo ko tama. Sariti. Ayun yung papalano. Sige ka din. Hello! Sino pa play? Mga kapula. Kaya luar. Siguro ito, pwede. Pero ganito, sabayan ito sa luar to go. From part row versus blood of a play. Ito, yun. Puro ba galing? Kasi kami ba? Ano? Cute? In and the rest. Puro kami. Ito, one bar. Dito ka na. Sino po yung nag-arya? Sino break? Ibo yung nag-arya. Dito kung pata mo. Sino sa kasalanan? Sulubong talaga ini. Ay, sulubong. Silugi. Yung binaw, masa ng buhay. Yung ginaw, sige, yung tuwang. May pira na. Isa, budget ka. Ito ba ito? Ay, ano mo lang ito? Bago. Agad yan po. Oh, wala ko ng 20. Oh. Ito, ito na. Ako nakita ko. Good mo. Mga bariya tabi. Kumunting ko. Ano kaya nga subutan ng mga buko? Yes, Muda ka. Sabon mo buko. Kaya
rin namumuda ka. Gamit yung gusto karambit na, tiki. Pala ka. Pala ka. Wala din ako. Ha? Ulo. Ha? Bro, Ganito. open man sabi. Uy, ako ng photo guys ka. Ikaw, no? Pawalag kayo daw kay Di Kaputi mo ka DJ. Baka joke. Sana ka sa sinem sa muya, no? Tom, ito. Tapang bayad ko jo, waiting and mabubusi. Reklamo ka nga eh. Mapareha tabi. Ikaw pinuto jo. Apo. Manalo ko daw, karami mo daw. Nakakata na. Makasip ka ba? Kanta ko. Mabibili mo. What you say? Okay na. Kita na na boy. Ah, there I go. There go. Ang dalag sinang. Daw sindaray. Mga vlog pa sinda. Ano ko sinura. Sinda. Kung kalaban sinda. Paano kung nakaplang? Hindi. Iba na ako sa oras yan ito. Yung TikTok. Nalagyan na ano? I don't know what to say. Na, luro ka pa. Kaya hindi ka kadali. Ay, nakaplan. Kawawa. Say. Ay, down na. Kailangan ko na. Siguro ba niya? Para ba tumamba tayo? Ah, ito. Ha? Opo. Ha? Ay, nabasa. Mabatot super lady. Pwede na, nagibutog. Mapayo ako. Ano ba, Madyo? Nakay. Oh! May skin ka. Hindi na nakapag-upload. Yeah. May skin ka. Ah, then maybe. Sige na bro. Hindi talaga kape. Ulo kaya daw sa nag-ismila ni. Ulo ko. Lagi. Teka no. Si Joey pa nga ni. Hindi ako. Ganit si Joey. Aram ko. Iyo to. Ay, sir. Ayun sa ko si Hindi ko Joey. para. Ano na ganun boat. Puno. Hindi ko pasilag pa rin ako lumalayo. Dahil lang. Buwan na siya. Buwan. May pala yan. Oh. Sure, hindi ko na ba no? Ay, ako! Oh, manasya na Silvil! Silvil! Ano?
Ano yan? Sandero? Talaga? Surat ang nagdoon na boy. Halid na. Asen? Ano na? Halid na. Nice one. Kuya, may kambana, no? Nice one. Ano? Oh. Pero man na. Ay, doon na. Sorry. Abdi naman. Champi. Champi. May champi lagi lang pa. Ano na, Jess? Kapila kong batin. Malag ka rin. Balik sa pasaro. Lord. Wag mong. Lord. Lord. Dahil tumulso na. Matulog dito, Lord. Sa ng bawas. Mga wala rin. Look, you Lord. Matakot ka na. Likod mo. Dito ako, boy. Dito ako na ako. Dahil ka yan. Ayaw! Wala? Pag-day pa na eh. Ay, iba ng pansin. Ikaw ko pa yun. Dalawan po. Walang ito na boy. Ito nakasama. Gusto lang na kuya. Para na ako ang natinag ito lang. Susin ko, hindi. Ayaw mo na doon. Nice. Oh, God. Udah ka, Jay. Ako pa agad ang magataan ko ta. Naghato, dulan o. Malambatan diyang tao ako today. Ano, bubot ko. Dali nga, isipat na ako rin na. Dahil ang parakera mong ibuhay. Dato mga investigador. Kami magpistulan. Nagulang ko. Huwag ka pakera mo na. Nagkutrap ka rin eh. Sabi ko, Alir ang kalaban. nagtagtag mo pala sila. Ibuot mo ayos. Kailangan magpipigyan. Di mo tigsibo ko na. Kailangan magpipigyan. Malit, malit. Ibuot ang ilang. Wala man. Tigsibo lang ako. Pagkip ko
Oo nga, ang laman talaga. Really? Ikaw, yun yung nabuyan pa, malagod lang. Kaya nga, yung training state yung Bulaga! Bulaga! Ano yung oras? Para ko doon. Para maano yun. matagal nga eh. Kung ano sa taas. Ay, nakalimutan. Nalungkot na kainin ko. Okay na daw, set din mo. Madara popcorn mo. Pak, pak. Then I go. Pak, ay, yummy tea. Pak. Kadal mo kami. Popcorn. Pak, pak. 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 Ito na. Dito sa tigba. Kita dulu po yung wala na ako, Jake. Jake. Wala pang labahaon. Wala pang talaga yan. Wow, bubos ba? Putang gabos pa nga yun. Ano pa kayo? Minsan, pagka na So good. bubos pa. Huwag ko papanin ako sa... Minus na yan. So, ano? Gusto na ko ito. Video. Tayo ito. Sinawag! Nagpala na ka. Sabi ko, nag-vlog pa dito. Nag-vlog. Nag-vlog ko na talaga ito. Nag-vlog ako ng vlog. Hindi na ako ito.
Laka na po ba? Agaw sa... Ayun, oh, nanawag. Lahat na daw. Malabaon mo. Ang galing din. Iya, yan, galing din rin. Ay, Uy, uy. Pero tagay na to. uyok. Yan, galing lang. Ikaw nga, ere, yung buwa ka dati. Punta ka, uyok ka na. Ikaw ba yun dati yung... Hindi mo na, hindi ko dati. May nasugda kayo siya. May nasuro. Uyok. Oo, lang. Ayun na. Pwede na rin nakakabot na. Ay, no. Ang parang talaga yung sa puma ako. Puma ako. Ang gulay ko ng puma. Ang mga nagkang baby, alam sa akin puma. Sabi ka na ba? Yung mga pimo, ganun puma. Lalaki. Kasi umbawi sa ulo ka kapag no. Wala na mo na ano sa taon. Tapos ano. Hanggang bagang mo na ano. Bagang pa. At least na pala. Ganyan din na. Mas pinay kong gamit ang kapangyarihan na rin. Si Dalbo, mas pinay gamit ang kapangyarihan ng Kosovo. Bashing. So, next to the... Hello. Wow. Ganda. So, apat, laban sa Piranga Evening. Siyempre yan dati. Yung papayong na alba na pre. Ay, po, nakikita ito pinapatapiyaw niyo. Nado. Uy! Yung mga unit mo kaya rin. Minaisigi ko na. Mura.
Puputang inangay. Ikat na sa ising. Puro ka na ito. Pangalan. Ano nga pangalan nila? Ha? Iwala. Dada! Iwala na naman. Kawawa, hindi ko Marunong yung mga kawawa, hindi ko namin ang mga isyo. Kawawa naman. Ha? Ano ba yun? So, nagbuka ka na sa sulok ko. Lang lang. Magut. Alaon na 45. alas 3 mo, no? Alas 3. Madakol kayo niyang pato. Madakol niya. Wala, nagugulong ko na. Antigor. Ano ko, mas kakaroon ng sinito. Wala, ano ba ang dito ng maray? Ikaw ba akido? Tapos madali nagpuprotein. Ikaw ba salbi? Gulong mo ba? Dali. Siguro na, talaga. Nada? Sububuto ng ano? Isang kaya dito sa pagdambo Yung na kasi no. ano yung sa'yo yung bumanay yan? Ano yung shampoo? Uy! Na-shampoo. Wala mo na ako sa ako. Kawalan. Ay, napapalit sa squad. Kung papalit ito, sarako. Yun ang dalago. Ano yung pang... Anong giroy? Grabe mo. Maranyang ko kapapap. Hindi yun. Tapos mo ba kayo? Siya, kabong. Meron ng mga isin. Marami mo. May tikay bagat ba? No, may tikay. Putang inangay. Kung binali kang share, kung basic, talaga mo. Kung yun ang sasa, masarap na ako dyan. Mawal ka kayo. Yo. Diyan na. Ikaw ding makawa. Ikaw lang i-group mo. Ako, parang dyan pa ako. Para magis. Di nalik.
Pera ako. Okay. Lang ang dua. Ikaw, video. Ah! Dua kayo na tayo. Okay, come on, it's good. Sino mo ko ano pa nga nun? Ano pa nga lang? Ano ba yan gamit mo? Oh, cycle. Cycle nga. Uy, yun na. Logic, logic. Badang. Orang yang badang. Ano na po? Tulog dito, ano? Naman. Otong begini. Bukan sana ko tatin pa daw pag mga halo. Dapat pa ni Di pa na sa nato na isi. Diyan man ako sa halo. Ba? Oh, si Ben. Oo. May matikay yung kami na kayo. Sobra. Ah. Ang kumbalo. Gano. Ito na ko ito ano. Pagong. Ito dyan. Tingay na di ba? Dito na ang buhay. Lapit dito. Dua. Ayan ako sa atin. Pagong. HW. Wala ba na nasa? Yan na yun. May mga kaipe. Kayo dito. Oo. Ayun man daw pilihan mo. Walero dito. Ako na mag-wisi-wisi. Invisible ka sana. Salamat. Kaya lang. Cheater. Kahit naging arugay to yung kulay. Kaya man, no? Hindi ko na yun. Kagaya na po yan. Ang nakarasin ko pa. Yan mo. Di ba nga supply? Hindi ko mag-supply mo. Iyang kasanaw. Ako din sa ngayo. Hindi ko pala Raymond, hindi ba ako pa bang ano? At ganda na ko lang sila yung pagkain ng pula. Ay, dapat meron yung naman. Ayan ako. Busit, magpapagod. Hindi ko sabi, hindi mo pa na iniyo. Tapos makuha. Eh mo. Ini mo wala na wala po ka. Ano ko, kung nagawag ka na yung pagbuko ko, Wala pa. Meron din nila. ako na. Dahil ito ah. Masaron din kiti. Pinagin. Ito mo na ba sa dalag? Ang maturo na lang at si Jamura. Maturo na lang ayo. Baba ka ba? Dewa. Ay, di mo pa rin naglabas. Magaling. Instant meron mo. Di mo kalawan-lawan dito. Di mo araw. TikTok na ako.
Ano yun? Makabalik. Yan. Kita ka naman ang makawa. Wala itong kulay-pula. So, Ay, nainutan. Hindi ka pa. Akit ka dyan, Lord. Ay, nga, that's the ring. Yan! Yan! Ay, gano'ng shot. Ayan. Ay, buti kayo. ilipat ka na sa gawa. Yan o. Lalo mo talaga. So, Mukha na sa to. Yan o, mag-get ka. Hanapin mo mga isip. Kadang ka dyan. Diyan ka magtago. Baka marami ang mura na. Kitty. Isang ano, yung badang. Odo. Kitty, burat ako. Hindi mo na pagkakaroon dito sa Yan, nakikita. lulubulog. Odo. Ay, sabihin ko akala ko din. Ay, munaw. Napaprint yun. Siguro dito pala sa tawag ginawa. Ako na pagpapalok yung kalawa. Ginoy-laro ko na lang po. Pinigil ako ka ni Ribin nga sa may tuloy. Ayun eh. Hindi ka rin ba? Pinigil ka nga sa Dalawang jumping. Pinigil ka pa ng gadbang ko. Pinigil ka nga. Yung dalawang taon na yun. Sabi niya, alis ko. Ulobo na yun. Puro na dito. So, ano ka pa, tingko? Ay, nasa ko niyan, tampi. Patada, sinama. Sinama. Wala, doon. Meron na ba? Sige na, tulo. Take pa. Yan na, ito yung ano na. Ano, maisip ako. Ano ka sa lang? Nakaraw, ano? 3. Salamat. King. Pero still, ay apil ka pala niyan. Apil ka pala niyan. Ay, ito yan. Ito. Isang minuto yung do, ay panduwa. Tugutan daw. Pinutan si Riben. Ito na na. Pinutan. Si Riben ang inot. Nagkawal ka ni Christine ko. Balat. Nagadan ba? Ano yan? Patay na mo yan po. Nagkikaroon. Ito. Pag. Dala ka lang. Ano na Riben? Makawalan sila. Nagbuka ka ng Christmas down. Naman. Ay, wala ka sa record. Yan po.
daw, ikare, o tagal. Ang duwa. Ay, sabihin mo kung maray ng mali na kata. Wait, isi, kagumbong. Tapos hindi ba yung ibot ko eh. Ay! Snake! Ano? Mali po na mga niya. Ano ko? Nag-push lang. Ay, kung nagalo po. Dito. Sige, mo na kalaw. Basta ka mo dito naman ko. Ano? Kawatan na to. Huli na ako. Maliligo muna ako. Malaka pa ko na push ko. Good morning, sunflower. Maganda ka na kamalo. Bobo! Diba, bukang Peter? Uy, dahil! Tulog! Nagpa-food! Tulog ko. Wala ka lang ko. Ano kayo? Yan sa tiba ko pang pwede Wala na! Diyan na! Kita! pwede na pambawal. Wala! Wala. Ay, diyan na! Wala ka, Joe. Wala. Sino kalaban mo nyo? Ano ka mo? Ay, susunta kami doon niya ng ano. Mabuti o. Ano? Hindi kita gusto problem. Hindi ko parang Ryan! Ano? Dos pesos. Wala ba? Hindi. Hindi mo parang Pitol. Sige, meron na tayo.
Hindi na Ang dua? akong cellphone. Yes. Yun lang. Tawanan ko din sila. Sabihin mo, ay ba? Sabihin mo. Kasi mo ito yan. Huwag lang ako din eh. Ilongbong. Tulog eh. Bukas pa ako nakaulit ko pala. Nagtinda ka mo, Jake. Dali ka sa babo. Hindi mo nagluto? Hindi nagluto? Hindi nagluto, Jake. Alam mo, Jake? Wait, ako na. Mabalik ako dyan. Wala na natin pa din. Ewan naman din. Aben, magparitan mo. Ay ba? Tara na no. Kung nakapost. Bakit na ako nagdadalong? Parot. Wala nga, di naman eh. No. Ay, wait. Hindi naman ako. Hindi ito mano. Iya, tay. Ano kung makikita ko yun? Pero hindi naman sila. Wait pa. Hindi ka ba kami? Wait pa. O, paano? Uy, naka-gender na. Di ba nag-start mga ka? Out na? Hello, para pwede mo ganitong maupuin. Pag-iyan. Control Shift A. Tawag lang. Di ba dati? Lumiti. Ito na natin. Technology may medicine din. Yan ang medicine. Hindi na. Pero sinantin mo. Di ko talaga Ay, kaya. Di ko kung ano, Yan. yung ko, tinanong mo niya, sa kuya, Hindi ka. wala. Hindi ka. Pero sa inyo. Wala sa inyo, baka nung sweet. Sabi, Love! Kaya ka na ganun, Tol? Madali ko naman Ludwig! Wala akong pake. Nag-isip pag dinalo ko sa Pinas ko ba, hindi ko lang to. Baka malagsak ang pangalan mo. Hindi
Gilit mo ko tapos kinipas mo. Oo, inutong ko pangalan mo. Element na bingbol, kaya no. Tapos mo, alam ko. Ako yung nga, ang pangalan mo. Pilapin magaganda po na kayo kung pagpasal. Bravo. Napit niya ipuji ko. Magbaba, magaling yung tulo. Yan, binasing mo. Alam mo. Red ka na ko lang. Makaraw na nga, yung. Alam mo man. Sabi ako kay Tito. Sir, no, ini ang tatlo naman tayo na tarn, iyon ang napo. Di, yun ang tatlo. Bakit ko man yun? Ren, bakit ko man natapo na at iyon ko nakatapo. Sorry. Maripatita siya, Per. Yan, tapa ko. Mapit mo. Yan, pag nakapaitin mo na yung bawang ka mo. Mano at sikipire. Ito naman ako dito. May akong rich dyan, Tor. Saan na Ano ako? akong yan? Ba akong rich na cake? Ginawa ko nga yung ko dito ng chicken na yun. Wala nga yun. May nakalano ba? Ano? Pera. Tawan sa katawan. Sa'yo mo nag-guster na ano ko, Pet. Yeah. Diba ako mga chicken ako noong yun, bro? Yun, God. Nesa, Mare. Ano tayo dyan, Mare? Ilag mo din ang ano ko yung mga. Tarawin mo, ini again. Pangalan. Ay, ba? Sabi, di ba, yung mga pangalan ito? Ay. Inilit ko pag ako nito. Pero, ay, ano ko nito? Ano na? Hindi ko pa tinumuro. 7. Mahalik ko. Kabila na din. Hello, hindi. Pinulong. Taramon mo, it's me. Ano na? Food. It's free. Uy. Huwag ka na dyan. Hindi alas na. Uy, Jeff. Alam na natin na muna, boy. Dahil mo na sira, pasok ka man lang. Dahil pinataw si Jay. Hindi, sarad ako na nag-Jay. Makuray ni Bata. Ang nga itong pinako. Alas kilo mo. Pilit ka nga ito kilo. Dahil din ako mabukan. Uy, sira. Oo, anak. Ay, Hard ko ito. alas, ano last? Hardcore! Wow! Hardcore, bagas niyo. Please, alam mo ito. Ba't nalaman, di ba ko nakabay ka na? Siyempre, nagsabi ako. Hardcore. Naman mga mga kasi sila eh. Kasi ko, tira sa domain. Sige, dito na. At pinakabay. Ayaw ba? Dati mo na sila? Pinandre mo nito rin na ano? Hey! Ito na namin. Utol! Pero akong matang kita milo. Wala na. Wala. Patanaw. Wala lang kaya na si Banana. O, sino dyan? Ito wala si Rene. Usap pa. Yung dahil. Hard ko Yeah, ito. Ay, cute. Naku, maganda. Ang lang kan po yung art. Put nini. Daw. Bulok pero civil ano mo? Ano Kung hard ko ro. Kung mandas, nasa hard ko. Ay, kung ano sa kota mo daw makapag-click ako. Ano man mag-parkour? Hindi mo pa daw mag-parkour. Paano mag-parkour? Uy, yun! Una, open na ang hard ko. Paano kayo mag-parkour? Sige na, Jake! Para ilan ko. Kasing dipitila ni ano ko. Parang puma. Yan ang mystery. Hindi ko mo. 25 dapat. Ano? Ito.
piling kaya niya. Ako magaling. At wala man yung film na rin. Oo, pero mahal na mahal pa rin. Ah, sige, ito ka na yun. Ayaw ko eh. Sorry, vlog. Bongo ba kayo? Ayaw ko eh. Idris. Madumog ka. Ayaw ko eh. Anong magkakailan mo? Kasi mo sabi. Di na siya tuparapa. Wait lang, kasi na ako. Ito, kitinin. Parating ko na agad ano. Ako man tunay daw kasi. Ako yun lang ako. Ano? Ano to? Ano boy? Ubusalan! Sudah ka what? Ay. Sila yun na zero. Siyam na zero. Ikaw! Dino, tinamay ko manulog pa rin ako. Ikaw! Tinamay ko manulog mo na taling ako. Ano yun? Bapak na! Ano? Tignan siya ni Butog sa hirin niya. No, Papa. Open your mouth. Healing us. Pero pag yung bit type, makasang sana ako bit day. Di ba nagpapasigil ka Ito na ka muna ka. Sino kaya? Ano siya? Mga meron siya. Sirilag mo. Ayan, sirilag. Naalala mo pa po. Ngayon kumakati na. Sana Volleyball. Oh, nagiling ako. Ay, kasi ano yan, magkatapligan. One. Above me picture. Ako, napulpulong ako. One. Kido-kinig. Kita na nga ito lang yung sanahan eh. Punta zero. Oh, tawag na gano'n. Zero nga ni. Pinapil mo, magigibo ko na iyan. One. Kaya wala ka lang Yung zero nga. Kaya mga utasan mo nga. Pilan mo. Parang wow. Ano, 1 week lang kayo. Wow, kami kanilo. Ate, tanang play. Delete dyan ang play. Pagkalanta ka. Alam tayo, dito lang magkasabihin to si ano po, sino ko, ay iyo, ako siya pa yung talaga sabi to, kusog ma, ano, kung wala ka na kayo, di ba, pagkalang ka kayo, ay iyo, yung sonek, ano, sonek na daw, Uri yung ayun mo, nagbulat pagkatawad, nagbulat pagkatawad, tapos nagbulat, kung wala ka na kayo, di ba, pagkalang ka na kayo, wow, ang
pambili. Diyan na, balala mo yan no. Ang gari ba na? Oo, balala mo yan no. Ano ba? Balik mo na si motor na wala naman dala sa daan. Ay, ba na ako ito? Tapos ako na ako ito. Kaya wala na. Hindi ako nagpapagod pa ako hindi. Ay, sure. Mama, tigil. Ako pa ka na yung mo. Tigil ka rin ang dati. Ay, tigil ka ako na yung sabi ko ba ako magkakawat ako? Nagkilat ka na. Ano naman? Pero mo, talaga ka. Gusto mo pa siya hindi. Sabi nga ni, tigil din magkakait na dati na kayo bro. Sabi ni, sabi ni, Ay, yun. Gawin mo sa nag-tweet mo. O, di na bibigyan mo. Ako yung yung kamote. Ako yung mag-click ka ng kamot ang live. Kaya mag, ano, hindi mo na pag-giro. Kaya ako ako sa dalawa. Eh, one. Dalawa pa ka nung matatanda ka rin kalagay. Pakalan mo Ay, ako. Buli naman din. Buli! Badoya. Ito ba? Ito ang sabi. Eh, Ano si Talmo? Ito ba rin sa mga kapatid niya? Parang yung kalawan. Hindi mo nagkampo. Hindi ka na nagkampo. Basta. Kasi mag-uruan. Nagkampo ba ako kay Tutok? Ay, ano nga napagbasa ko? So, pinag-visit ng Canada. Tunali ko ito. Pangkalan siya. Uli na naman. Tutuloy ko ito. Lupin mo nga ito. Yung ito. Ano on? Kabubulag doon, imbis makasubso ka mo. Sumakal. Madami ka? Nakakasang ko yun. Ano? Dami mahilin na on-limit. E dahil naka-ano. Huwag na dahil sila kalipay no. Dapat si dati sa ano, sumatawar. Iyon ang pinakamakasag leopard dyan, Ray. Yo, meron ko sa doon. Ewan ko, balik na yun. Kapag yung naka-ano na to. Ano, lapa kaya di. Yun na, leopard na. Hindi tayo. Wala. Nakakakan na ka na leopard. Wala mo. Wala mo nga. May gitara ko nga. Oh, Leopard ka ka. Mahal ang ano. Mahal ang ano, mga bibi. Mahal ang mga bibi. Mas barato ang ngiti. o iba na ko. Ay, ano ba ba? Say, no! Malo, ano ba pala mo? Ano, madami. Pambalik. Nakikikawat ka, nakikiling ka pa. Ren, tabamay sa mo sa dress. Pinapil mo. Ibang speciality ko tayo nakikita. Ibang na ito nagtalapak. At ibang na ito nagtalapak. Madigil na ako, nag-ano pa, nag-healing, parang, uy! Opo! Leopard! Parang nga, nag-healing. Guro po mami, nag-healing na ka-leopard. Nag-healing pa. Ano naman, ano naman po? Bugo man sila rin. Pinapil mo! Leopard pa tinakain ko. Question 1. Bulok kang pino. Leo pa niya nagamit? Oo, nga ako. Uy, mythical. Sige na may, ano, yun na may kape. Uy, dati, parang kasabot pala na, mythical. Ano na, malalapit mo kulo. Basta ko siya Hindi ko sugan eh, na din. ay, hindi malapit pala ako kung makalo. Pinakamatagal sila. Ayun. Ayun mo ba? Kung sabi niyo kayo din. Ayun. Ang pinakawat ko yung dress. Hindi ka yun naman no. Ang pinakamot ako. Ay, ano, Bilot. Pinakamot Pinakamatakas. Sapatos. Ano yun? Pinakamatakas. Pinakamatakas. Oh, what are you? Hey!
Easy, ano, easy pa yun, easy pa yun. Ay, iba naman ito. Hey, kumon. Kami. Kumon. Mahulog ako dito sa camera. Mamang. Ano? Mali yan na camera mo. Ano? Kinagkukuyo. Ito alam ko. Tinapos sa kaklase ko. Bulog ko na lang faith. Bako naman uso. Ano naman ang fit? Ulyo! Tingnan na, kalo-alo. Di mo na inubusin ka. Tingnan yung kalo-alo, may pagpapal na masalaan mo. Sigo. Sige na sigo. Hindi ko alam kung paano ko bibit-bitin ng pagtingin at matigok na mag-plastic sa dalawa, matigok na. Hoy! Dalawa yung limo di John? Ako mag-aktog. Sino di John? Ano nagkakaroon ka sa bago? Ako iko sa mas ako sira, bunggo ako, truck. Ojo. Ano mail? Teach me mail. Ano mail? Ano mail? Ano mukha? Ano mail? Wala na itong maringan yung kubang ulo matanay. So, ano na ang para nakikilig? Para nagbubayad ka dito siya. Yeah. Super saya. Kuya. Super saya. Hindi ko alam kung paano ako bibit-bitin, pagtingin. Sambala. Yo, para luwatan dahil kakarat na ito, mga maribukon. Nali mo nga yun ko. Ano yun? Oy, dua. Ito na si Butog Gala kang palang sa first science. Hala ka mo. Uy. Uy! Sino ka? Facebook sa'yo? Mamaki ko ganun sa sa'yo. Pag-golden ba, Jake? Ano, bakit ko? Bakit ko? Tumatigbak na si... Wala yung bakit ko. Wala yung bakit ko. Kayo, ingat magaan. Kene. Ano ito? Pag ako pa dyan din may malin do ah. Sige! Ugas ako! Ay, one. Ano ka mo? Ayun pa tagpo pa palugan, teacher. So, makalog yung nasunay ko ta kasi dahil tutok na ito to.
Kaya natitag mo baga, iga ano na yun, tiga ano niya, tagbo yun, nabuhay dito baga. Iga ano mga dikit, ay ko pa siya, si PJJ po, Ah, sabi ni smart na lang. Hindi na ako matitrade. Ay, minsan mo rin yun. Ano na ako? Nakawin pa dyan siya, no? Nagawin ko. Hindi ko pala, nagpunan. Nagawin ko man yun. Ako mo, wala dito ko cellphone. Look, you. Ay, nandito ko din. Ikaw, pinto ko nito ito sa ano. Ang ganda nito. Natikot ang pagiging ko. Ay, Yun mo. itagbong ino. Para di karog ko. Di mo na natigwil para nagagawa ko ano. Pati ka Para tayo. naigo ko. Para inarog siya ka. Wala ako dito. Makasama na lang ako. Ay, nakukuha na. Ay, mo din mo po. Gusto mo ba na? Oo, gusto mo ba itong gusto mo ba? Ano yung lang Pero lang dito. Ako, bakuman ako! Para pa kung takot na lang ako. Ako daw. Laki na daw. Laro sa kami. Una, nagsigaan ako. Kakagawa na ako nito. Kaya ito po. Tawak mo po dati ka. Tawak ko muna ako. Dilo mo ito kayo lalaki. Puto na po ito ako. Sila. Sabi dali, ano lang, hindi ako baka Tawag ko sila man ako. Bukat ka na eh. Yung manelo ka. Yo! Parang naka-level siya. Tapos naka-level siya mo. Parang sa mukha. Parang kikiko ko. Level 4 ano? Level 5 ano? Ay, kung iba matikigo ko. Kaya. Joto man din ipasulti dyan. Eh! Nakaro mo. Ay, daw na yung. Nayang pambansang tao. Kuman. Okay? Kuman. Nakaubang tao. Bata, tadi ginagas sila. Sila ko yung tao. At natabit na to. Open mo. No, Bago pa ako dito. Ibulitan. Aray, ibulitan aray. Masa mag-trip na, magsigig.
Alam ko na po. Pante, paro. Card mo, tatapit card. Ano? May mo ka? Ha? Kulog. Aral ko lang ako sila nagtiko eh. May naglalata. Hindi film mo, di ko na yung ano. O, dito tinuro ka para nagkaraman ko ano. Aral ko kung sila nagtiko eh. May isip eh, magaling din. Oo. Ano, titik. Malupad mo ka ba sa naray? Night night. Wait, Lord. Wala na. Nilagay ko na naman. Pilo. Mura pa mo. Apot, di kayo nagdilipot. Ay, di na nilipot na ako. Kain ka nagdumaan. Bali, asan ka? Ay, ama mo da akin. Mama mo. Naglibot ko sa nagardiyang kasarang ilaw. Pagalihan ko to! Baka mo niya lo, tago. Ano nga ayos ba? 25. Dahil sila mo, no, boy! At hindi diyan rin. Hindi ba, go? Dito lang. Yan yan. Balikan na, balikan. Buong tanong yan! Joke lang. Hindi talaga kumagat. Ito mo lang, madami pa. Ano yun? Mahal mo na rin. Ano? Ano? Ay! Ano na? Ano yan? No, nalalatag ka dito. Bukit na ba? Ano? No ba? Ano? Gusto ko na no. Manguha. Papalit-palit ka itong magkamo kaling maalis, tapos maaskan, ay maalsong. Sira mo yan, tapos ang tulak mo ka, mahiwaso. Oo, kasi kita na lang. Ang sipit ka 25, sipit ka sa 25. Ay. Tirang oras pa yan siya pumasok. Aray! Bawat mga ganito ayo. Mabaka dyan. Tapos kita na, ano na, wala lupi. Sige, sana, ano na, sumunod na boom, legendary! Oh, legendary. Triple kill! Legendary! Maniak! Sabi! Maniak! Teka, ang ganda talo. Open man! Balikan daan. Open mo siya. Nawanda. Ano na dyan? Nagkakapiwan daw. Saan po sinad ba yan? Ayun po siya mo. Kung sinabi mo, tatago ka. Oo, naliyong ko si Buno. Ganyan na po. Ano na po yun? Ha? Okay, tulo na. Okay. Ano ka bubuo? Ano ka bubuo? Ano ka bubuo? Ano ka bubuo? Andok ka, ano ka nga? Nakandok si Tineng. Nakandok mo, magsigkapay. Hindi ba kinakyan? Kaya may lugong. Aslay! Sabi! Manyak! Monseke! Ganyan! Bakoy man yung lakson mo! Kapasot ka ba rin ako? Pero nagpakyo. Ah! Maibig na naman! Maibig na naman! Ikaw ang lahi lang!
Tingin ka mo. Guys, init. Parang sa... Sobra. Kaya ko lang Roblox. Oy! O di nga, sabi na sa akin. Wala sa hotel, masalitakan. Ano dyan? Ako yan, mas luber. Bawi, mas luber sa ko. Bakit lang? Anong panahon ng music? Ito nga. Ito na ka itong buhok. Ano ikaw? Ako yung sampulo. Yan. Sampulo sa kuya. Hindi mo pala yun. Isang tama. Oh! Yeah. Ano mo pala mo itong kumulang? Wow! Bad na to good. Dumaan sa loob. Ano yung ano eh? Dumaan. Pag-i-date ka mo yun. Ano ito lang? You slapped me, you monkey. Maray na to kay mo. Kumayog ka rin ka magtigpaan ng tigpugulong. Pagkulay mo ang baga. Hindi nilalakaw na lukso. Ay, kaya nakatuto mo. Slap me, you monkey. Okay ka lang? Sabi ka kaya nalamig, YouTube, pabatan yan. No, kita na ulo. Ano sa natin? Sina? Nasa account ko. Nakadikit na ko eh. Makalang mamaya. Makalang mo eh. Ako paano nag-iisang sangkuhan? Maghilig ka muna pag gano'n. Pag-iglos, pag-asa ko sa ulon. Ako, YouTube na ni magalang pa yan dyan paano power. Ang tigil na sinusok mo. Nagkarano ito siya na nagwara ka nung kanya. Nagturuan rin ka kanya. Nag-subscribe yan. Lock me, you mom. You lock me, you did. Kaya ko rin ako talaga. No? Putol no? Ayun po? Putol no? Ayun po, putol no? Pansin mo, putol no? Putol no? Ayun po. Maturong sa kuya. Ay, naparibig. Niribig siya. Madali na busy. Ano, busy. Eh, ba't isa kuya sa ro? Kung ano, sa ro. Sa ro. Busy. Tuloy mo. Ako nga sa computer. Sa ro. Maski patulong mo mo. Kaya kat na pala yun. Ako lang kasi yun. Manwit ang protocol. Nani? Maarampang kita sa ano pag-asa. Sa TV Patrol, tapos masabi kita. Hi! Ang gulo ako. Isang puro ka! Pwede hindi nag-irit eh. Nasura pa. Ako'y tutulo. Ako'y tutula. Mahaba. Ako'y tutula. Mahaba ang muna ka. Nag-iwan niya, sinelbet magaling. Sabi na kuya. Sabi na kuya. At ayun na ako. Bakit ba mo ka na nagtawon? Sukog siya yung tinawon. Sige na, trick. Snack mo ka. Sige na, trick. Sige na, trick. Sige na, trick.
Kapalan sa kadili binirayo ko. Lalo ka pe! Pinapin mo sa rayo pala ta sa anak mo. Hello, dapat ako yung ano. Kasi pangalan pa tinalapak mo ko. Oh. Ito. Pinapin ko. Promise, pangalan kami. No! Ito. Ako daan. Hindi ka malayo ko. Ibutog garaon. Ibutog garaon. Ibutog. Alam mo yun siya na? Ano? Pa. Eh, abot ko ng tanah din. Di na, ibiuno. Makati ko. Makati ko. Ate, ate, para pinakaroon sa ate ni Uno Boy. Alam mo nga, Uno Boy. Ako pag ako, nasalit ako. Road niya, may sabon sa bilog. Kamu kayo na yo, pero may baraka. Pero may baraka. So, patagdugan ng pera na ito. Ano mo to? Woo! Kanis jump power. Part lagi nunul. Nunul? Malasig na ito. Kami dito sa ito. Muli yun. Giving. Nagkampag na kayo. Lagi na yun ako. Atin, inisang ko rito. Diba? Salamat ko eh. Kita ba tapos mo sa bahay? Hindi ko yung mga tumangkap ko. Bayad sa ano ko eh. What are you doing? Hindi ka na. Ay, Ano inibas tayo daw? kaya na Oh, ano pa daw? Oreo. Titip pa lang sa doon. Iyo, titip ba? Ikakaroon ka na sa ano? Okay, salaan ako na tip ako na kaya mo ko na si Dugong. Pati si, ano kayo, ang katandig ka, si Unuboy. Unuboy and Chin. Ituturuan kami dito. Arga, Arnel. Kasi si Unuboy. Please, say, kay Unuboy ka magpaturo ka. Matibayin niyan. Ay, patay tayo. Patay. Ako bagabutog sa salang pabaka. Diretso viral na. Maganda ako tri sabi ni Babaka. Gustahon ka. Butong. Matag pa manig pa. Feeling kang bog na papa. Feeling like papa. Open yourself on healing.
kami man daw, binidyo ni Ma'am. Sa Oo. mura ba ako? Lemon, ano kami, lima, o limang babae, limang lalaki. So, medyo mo nakabasa daw na, nakura ba ako magbasa ko muna ako sa ano, yan, maganda yun ito, Dahil malagibig ka. Malagibig ka sa mga ganyan. Nagkarano lang, get ko yun. Ba't ka naguto-uto? Sila binakal niya, Paul. Ano? Sila binakal niya, Paul. O ikaw magbabaw na natin dito. Magbabaw niya. Magbubutak niya. Dapat mo, nakanda na lubot mo. Diba, kalulugot mo. Eh, mas alin kasi kang pakulugan, sila. Kaya nagtutumang basta na Alam mo nga po, kumakain ang kasama. Pwede naman ang huli ng mga gabi ni Pwede. Pagharap ang dunya nga, nagiging pagbaha sa bunto. Pinangkalon, ang mga rin. Ang alapit siya. Paditano. Pag nagpakala ko doon yan, katotong utak mo. Mausap kay Papa nyo. Pag nakabaka lang ngayon, hindi ka mag-ano. Sino kami? Wala yun po. Nakalit ako doon mo. Napulo na kalaban, yes, ma'am. Papalit naman daw ang pangalan, ano, HW. Pangalan ko doon, HWP. Nataragi yan kita ng mga tupig. Kung nataragi kita ng may pizza, kita na ang nanay, nangat, magrarabas ka, longkaw. Nataragi yan kami doon mo. Robot binektin yun. Wala na yan na pala kayo. Ipagpata na. Kurang pa passport eh. Ay, bro, Ikaw tanong ipagpag. May ano? May duwang buhok. Siyempre na yun na may buhok sa Dua, tres. Hindi na tanawa, ito. Ubak. So, may dito. Naalala mo pa dati. Naalala ko pa dati. Naalala mo pa ko. Lubot-lubot. Pumunta x-ray kaya ako. X-ray. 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 Kumita po. Para Naman, ang laki. Isa. Mas makasabay.
At nasa ko, may Saturday. Open man. Ay, nasumakro. Nasumakro. Nasumakro ng silang lahat. Yung pakarate ni Diyos. Uy, hindi ka. Aral ko talaga yung pinag-utoy. Kapag ko ito. Dad, sila pag-ano sana ni ano? Sharp. Pero wala ko naman. Pero, ikaw, bigla ko. Hindi nga kita ka sa tayo. Nalo ka din. Nalo ka man yun. Ginoon na kayo kung mo. Ako yung support ko. Tapos na nagsasabi ko yun. Sabi na nga yun. At pwede mo pag sa kupit. Kung di wala kupit. Oh. Kaya na. Pag-uwi, may play ako sa St. Paul. Kaya na ko. Sabi kayo.
Imbis pagkatakbo ako, marupok ba ako ngayon? Imbis magaguro ko, marupok. Hindi naman eh. Ayun na ba na gusto mo kayo? Ha? Ano na gusto mo kayo na ano? Oo, tumabakal. Ha? Ba pa sayang? Ilan ako mag-call? Sayang pala. Sulit siya, may napili lang. Pay pa ng ping mo rin. Di ba? Pay. Anong pagkaon kayo sa ano pa? Pay. Sulit si Ben. Lucy. Ang siyang kaya. Ubus ko na mga pauwi. Kasi. Ano yung chip dito? Pero Dep, buka talaga ito na ito unang sabi siya. So, taro niya masalit ko ano. So, Nakol, mabe, mangkit nakol din si Col. Algo ko pa din ako na. Dewa yan sila no. Ako yan ako sa puso mo siyang kulang. Pinarusun sila ang ganda ko ano ang bulo. Ani aura yun ako. Col, just kill kita, Col. Alam mo, ang ano, jam, ba yung ano, ajijiro. Ay, tama ko lo. Ay, kaya po. Uy! Sino ba do? Lalo ko sila. Alja na yan o. Alja na yan o. Pinarutan sa no. Maging alin mo man yan dyan. Pinarutan sa yan. Bukso dito sa ako. Wala ko ba? Debo, di ba kaya katot eh. Pangarap ka mang mag-extra. Yung
mo, kay ano gali, gali Benix W, na ano, halo ang ano. Bro. Yung ano, Filipino HW. Ako lang pabili ka na Ako lang ipagpapos. HW. Oo. Galing, pag may talabang kamayin. Nagayon ko, yung mga ano kamayin. Napalpag sa pool. Ako, parang dyan ang gaba. Nakulong nung may malo. Wala mo pool. Di ba na ito sa Wait, dalawan sa labing. Sige, Ako dalawan na, na. pagdadayo ako, pagdadayo ko. Ano sana? Uwi. Nakulupot na. Ay, wala. Doon mo na yun yung Akit pa sa akin ba? Nung sinalo ko ako, ano? Anong pangalan niya? Naging Nagkanagal ka, nag-isip ka mong guli. Ayan, kumamaro. Kaya kami namaradak. Ako mga marito. Sinura ni Bernardo ko tapos wala sinasalo. Wala na mo ano ko. Wala ba gani? Kuya, nagdan na sinaro ko. Dahil niya na 90 pero wala na ako. So ano niya ba? Yung pero jacket niya? Sa pag-display? Yung ginat, ang pangalan mo dapat pag-live ka. Gusto ko lang kayo. Di pa mo, alis yung ano kung ginagawa ko mga babae, ganun Ikaw? yun. Kaya ko na mo. Di, pag siginig-ginig ka pa. Dati mo mag-ginagawa na ano man ito, sinaro ko na daon. Tapos pa nag-tip ka, mali, pag may dako siya, pag-tip, pag-tip. Di ba na kulang yan sa room. Ayan, bakit? Uy! Ayun, pinakain mo naman, babayad ka. Ako na po ano, ako na po siya. Wala dyan, ano? Kayang mukha-mukha ka nga, ano? Mura-mura ba doon? Pinakalo ko yun. Gaya. Siguro naman siya. Sabagay, nakakibatan naman siya. Yan, maliyong. Kailangan mo na gawin inagyan. Iyo. Distribution. Napakabwa.
Bukan kamu sakit. Nggak boleh bawa kamu sakit dulu. Sama pesan gitu. Pero medyo sabi ko, kinuha niya malaw yun. Sabi ko, Ikaw, sir, siguro. imo nila mo pwede naman yun. Alabaw na kayo. May alabaw na, pero ito niya kinulong sa ano. Sa ano. Yung sa may bilog. Yak ko ba? Di ako ba? Ano yung bilog? United States. Susod ko yun. Gagano, gusto rin nag-bracelet. Kailangan na sila kay Paul. Ano ba? Yung tinibay dahil. Kailangan ka gagawin ko. Ito na ito dito on the right. Nakapitan na daw. Yun sa ulo. Yun na. Stop, titig pagod ko po. Eh, ano? Ano rin? Yun lang. Bukas mo na din.
Alam mo, Bobby Bryan. Bobby Bryan. Nanatala sa iyo talaga. Gusto niya kahit mag-ibig ako. Natago yun ito ko. Yun ang mga kadawin. Ito ang sabihin. Ano bilo? Yung game night mo niya na ganun ang ano. Ha? Wala ka. Wala ka daw ka. Ang gulit na yun. Inayay. Yun, dinurog-durog ko yan. Santiago. Wala yung shit kumala ako eh. Napadumi yun. Hindi nga ba, lalo ka pala. Ako mo yung cheater. Ha? Ako mo yung cheater. So, kung pa yan niya. Ito, natilistan ko. Wala ko ka.
Aga ka mo mo. Saga. Nagkatabi ka lang ka matawa. Alam nga, sago. Saga ang klase. Oh, bibis. Wala makakilip ang makakilip. Ha? Kapag ba pagkahapon mo, ano mo, ang bispilot mo, kasi nagawin. Ano daw to? Ilang? Ate, pasat ka. Ito yun. Babayaran namin yan. Oh! Lahat na dapat. Like yan. Dapat sa darating ng trabaho. More ko yun. Ano nakagaan? Umaya mo na. Ano kaya? Kaya, Paul? Ha? Dahil? Wala ko. Ade, wala kami ng cellphone. Ito. Hindi may gagawin ka sa Oh, iba na ako po. Ibo.
Don't show barangga, sige lang, barangga naman. Ito pa ito. Ay, Uy! ito pa ito man. Para palaman mo eh. Ricardo. Ngayon.
Pila ka to? Bukan bener yang ingat. No. Ano, ayo. Ayo, baka doon pa di ano mo. Masambot. Yun ang kalaman mo yan. Hindi na pa eh. Oh, may siya. Bukan nag-video na nga. Because the nuggets are made Java different. Nakalumay sa nagkakaman. At nasabi sa labenda. Sa jargon, Wow. Elsya. Open the dogs sa Buti yun, nasa ito bulot na bubul na. Pero yun na ka sa Boy. Leave me behind. Because the surrender is the one that's fine. No
Massage. Bro, too much. Aduh. For my birthday. Gusto naman kasi nito. Kasi ganit ano ako. Di mo ko. Di man that's open. Jangan dekat. Grupo pero ito pero ganito paglayan ko. Okay. Open na po to. Okay, okay.
Wala ako pa dyan nakikinig. Parang Pag sa'yo na sa pantalon mo. Palmador tapos ano, Darwin. Ino-confirm mo yun siya. Yun ang wala pa rin ito pinapalo. Wala ba naman? Nandun mo, dito mo sa kuya. Oo, padala si ano? Darwin. Ay, Darwin. Padala. Kasi siya lang ay siya. Puta nga, nakalikot sa kanya. Ay, Kapalog yung video mo daw. Soup. Ang bigil. Ito ka lang po nila palitin ko. Iyo. Oo, wala ko nga. Bakit? Baka lang ako to. Bebe. Oh, yan na. Hindi ito po paano pa ba? Lahat yung ito pa rin. Oh, yan sa likod. Marami. Hindi naman kasi kapag po. Oh. Hey, nagbibiyak ako. Makulito ka. Nandun ako na. Oh my goodness. Nagbibiyak ako. Ito yung burger.
Bro. Hindi ako talaga suporta sa Ito pa yung pangalit. Tama ko na. That's crazy. Alam mo naman sa ako. Saka yung nagsusunod ako. Oo. Alam mo pa niya? Ito na ito. Malak-alak na. Masarap ang kabalaw daw. Saka dito natin. Wala mo. Wala ba to? Ini. Anong voice? Anong ito? Ako dito, dito ka umaano. That's crazy. OMG, dami. May pizza din na ako. Ano ka? Ayo.
Pag may man ka, naka-text. Ano? Sabi ko ba yun? May light na mo. Huwag na nani eh. Huwag mo ko. Huwag tayo kita. Ito. Ano? Ano po yan? That's great. Like, they have the question. No, please. Abu. Another way. Lalaki yan tapos babae. Crazy na! Hindi ba lang? Hindi ba lang? Ano? Robert, taro? Ano to? Ala, ano pa eh? Pero naman pala. Yung pa yung makatamag yun sa diyo ko. Yan ay kamay ko ako lang kayo. Ako magdinakan ka ng mga kapatid kayo. Ito nakatan mo ka. Gaso, dili ba? Yes, that's crazy. Yes, that's crazy. That's Lucky.
tira. Tulog. Alikol. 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 Ang alikol. At ang playful. I love you. Bata pa ni Paul. I love you, Paul. Bigyan niyo ako yun. Oo, sabi ko na sa inyo. Namutan din, ba? Ay, pero hirap eh. Meron siya. Friday. Ito siya. Ang ka na pinaka-nice niyo. Ayun ba maganda yung kali? Pag nasa kalit yung kali, yung kamali, ay hindi ka na yung naman. Bo. Dito ka lang, wala mo. Email. So, si ano, NCR, Sabay kita na, magkita sa mga ano pa mo pa no? Ano pa mo pa no? Kaya di ka ano sila kaya doon sakto sila kaya di kang ano mo. Mataas yung mga yun. Ano target mo? Nagkalat ng harap, dalawa, hello! Hindi, kunting malayo. Abutin ba ito? Hindi. Snake ba niya abutin? Ay, hindi ko magkakasito. Yes. Dali mo, kapal, baka nakalan tayo. Paano mo yung gusto ba? Ano, tigpapaliti ka sa mas magalang ka dyan. Teka mo, teka mo, dyan naglalama sa. Para sa mo, masarap ang daw yun. Yung masarap ka. Ano to?
Abang ko to po. Abangan mo, abangan mo. Sige lang, sige lang. Abangan mo, abangan mo. So, kabalo. Abad. Palima. Tulog na, tulog na. Tulog na dito. Sabi ko naman dito. Yaman na eh. Yaman na. Tapos na pala gusto na yun. Kasi naman pala dito kayo. Yeah, wala dito. Yeah, wala. Ano po dito? Pero, hindi na yung talikutan na yung. Tren, napakapot na ako. Tren ako. Please. Pinan mo na lang. Zero. Takas, takas ito. Yan! Isa ko si Darwin. Dudulin niya, dudulin natin! Kakano. Yan. Di ba kita sa takas? Di ba alam mo ka? Sa may school. Ay! Ala ka na po kayo! Kapila kami! Ang laka na po kayo! Puta ka bukay ka! Yung Kanino? Dulot mo. Dulot ako dyan, oh. Tren, babalik ako. Dito, dito, dito. Oo, meron dyan. Tapos yung kapag ano, dati ka bang gago? Shit, ano? Ano ka naman mo? May ID ka dyan. Wala kang magkita, no? May mga kalaban man sila, no? Totoo ka lang, Wayne, pero kung sila nagdadala. Ano po? Cut ka, Tren. Yeah, tikman ko din dito. Ay, tingnan ko na lang eh. Ay, di sabat yun. Mukha
may sendiri nandun ko diyan. Hello. May alaw. Tama ng tatay ko. Sino pa naman? Ikaw. Lamatan nato po dito. Ini sudah di pay. Skin yun. Ano ba? Wala mo na baka na makalupin mo. Wala ba din na kayo? Ha? Wala ba din na kayo? Ha? Oo, sa dito pa ko niya.
mo? May kapel! Ano na yun? Open man. Ganun ka, dala ko na kay Blaze. Dapat namin ito. Hindi ka ba, dala. Para makalong ka. Bongbong. At narinig na yung kapatid. Sarap ko na ito. TikTok nito. Ano na lang sa kape. Night night. Night night. Tope. Oh, ang dahil na guys ka. Isa ka sa poop. Kaya punta ko. Isa ka sa lang. Night night. Night night. Oh, tangina mo, boy! Boy, baka mag-boy. Boy, baka Huwag ka mamauna ko, boy! Ulo! Nakarasit ako, ulo! Tapos na, ano? Patulong. Sa dami dati. Tao ni sa mo. Pwede rin ako dun sa itan. Wala rin yung pagkakaba. Kaya makakabila nila. Ganun, ganun. Ganun ako mga... Di mo binibili ako. Pag ibig ko rin ko. Sabihin ko pa din si Taro binibili. Kasi pwede, buksan niya ako nakabakal na bibili. Sinakali. Ano na? Ayoko! Huwag ka ba man ako umay? WH kaya ba yung ano, WH? Ano nga yun? Wait, wait, Yes, sir, of course. Oh! Wait now. Ano na kay Blaze? Ano ba? Ito din, mamalis pa ako naman. Di mo lang pagkalaman, sige, babe. Dalawan man lagi. Stop pa. Stop pa. Bago pa nga, ano. May stop pa. Ibang
Wait, tira-tira ako. Bago ko mga pili pa ano. Hindi na po siya. Wala, madebo. Diba na? Ayaw pa, no? Hindi ka magkasa kuya, hindi ka magkasa kuya. Hindi ka magkasa kuya, hindi ka magkasa kuya. Uy! Uy! Luta na lang sa sapat na! Hindi ka magkasa ano. Ayan, may. Luta kaya iskin niya na ako. Hindi maayo. Hindi siya yun. Ikaw ba? Kasi ako, this one, ang gusto naman. Yun na, ito yung ano, naka-English. Kalaban yung English. Tulog ka na, boy! Ito, ginagawa ko. Ito, let's night. Let's night. Ayun na, Nay! Nay! Giling ko kayo na yung ano ko na ito. Nabalik diretso sa ano ko fruit na lang. Nag-eat mo lang ako. Nag-spin ako. Pwede ko na yung sayo. Pwede ako lawit. Pwede ko na yung kaso, Magulan no? Uy! Malo. Uy! Nataka yung bata! Ilang G? five. Tapos sa ano? Uy! Gago! Ang Ay, X, sa ulo! ano, Uy, di ko tapos yan, di pa alam! 55. Ano yung sumunod din? Yo. Tema, di ba? Tapos iyan na si Papo Mama, ang gare, ano, gare ba gare sila? Ilang mo na po? May, ano siya, Let's night. Okay, let's night. Let's night. Yun o. Nine. Balik. Let's night. Kapag doon yung salo, kita ko yung nagbara doon. Yung mga araw, magkakagating ng mga ano. Kahit na ako. Yung mumura mo ng araw. Dito na, salo cake na dito. Bobo, light night. suyo pa, Okay na ka to. kaya pa, di ako nakakuha. Ang skinny ko. Alkayano, say, let's start. Pinapapanood. Let's night. Let's night open. Let's night So, B, open. let's B. Mali. Ay, ang pili ko. Ano boy? Alam mo, Ano boy? Ano boy? Ang pili. Ah! high school spa, nila mga dun, no? Yan, Ano yan? so, X. Uy! Lolo! Ulo, pagsuyo ko na ano, pinabuka kaya kalim pa lodo kulong. Ang lakot ng halit pa. Night, night. Ano yan? So, ano, Ikaw ayos. D.
Demo ba ka na nailig? Yan. So, ano, X to? Di na ako lang makarelo. Ito? X. Ito, tignan mo yan. Ah, B! Yun? Oh, yung pa. Right side. Mga pieces ito? Oh, wala mo lang. Ang X. Ang X. Demo. Ewan ko. Like. Bakit malagi siya perte dulu yung makulit? Lolo! Dapat may kayo ka. Yung pa. Oh, yan ang C. Yan, tantad. Tama na. Ah! Leslie! Food! Water! Nasaan ko yung pinamalo mo na? Ay, ka. Nagkari, nagpupula-pula ka sa bayo. Tangina mo. Kaya dito mo na yung kulay ko. Yan, yan, yan. Ito man ako. Ang di pa sa digdig, bako na ba yung matututo ko sa south side. Dere na sa mga tanggal ka. Murag mag-ganyan pa kung awit. Then, sumunod ng awit yun. So, Pwede ko lang kung sila. ang sibaga, abot siya ng paano, ang Z. Ako mata- O, ito nga na daw, ang zero niya, no? Diba, ang matagal, pagkagada. Yung bubo, yung gusto ko mag- Yes, Yung bubo. stand. Yung bubo. Yung bubo. Oo, bubo, tama. Inote, nagago. Nagulog ka. Nagkatagutuan ng phone. Nagkaganda na ako naka-play. Tarami mo na at ako. Wala ba niyan? Okay? Mali ano? Ano yan? O, ninaw. Ninaw. Reload. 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 Stand. Reload. Pagawin eh. Stand. Ano ba? Dapo. Ay, ano ka? Ito mo Ano na ba? Kuya mo to. Kata. Kuya mo. Dako. Alam. Yan, ano dito, Nagkatawa Tapos nalitaw. Pansumon. Panduwas. Balik ka. Diyan, diyan. Bigay mo agad ito. Ako nga kasi yung mami. Ako na lang ba daw? Hiling pa dyan po. Tagay ka dyan po. Oy, yun. Wala yun. Yung pangat ko. Yan ang si... Marag ang si... Bruto. Kalma. Kalma ka lang din. Ding! Putak na man ako po. Po. Tumit mo na kayo dyan. Yan ang si... Yan ang si... Kaya yun ang kami. Ganon. Nagkakabi sa mo. Pula-pula na ako. Lang ka pandagdag na buko. Ay, nalang ka ba ang paliti Algano, galing mo na ibig mo nga. Ayun mo, may yung mga tapos na bagaw. May ibig ko ba lang ang nakalagay. Oh, meron! Isa pa lang. Ako naib niya. Nakatawa. Hindi naman. Magaling no, ibig ka lang kung si mga na si X. ano, mga yuwa na, ano ba na, diyan ka, mamahapat. Oh, sige po. Yung sama po. Galing ako, tapos kepuan ko pa. Sige po. Kepuan ko pa si Yung kuwan, nene. Drive. Kapir ako. Pwede na, nene ako. Kaya Drive. na Max Calzadyo. Sorry ah. Oo. Hello. Ano, Drive? Sorry ba, Drive? May ang iPhone ko, 6.
Empa. Ay, bro. Natanong ako, kinano. Dahil man ako maawit dito. Ipabito ko sa nanay Ay, ng bro. right ko. Ini yung ano baga, yan alba. Tapos din, pakuklaan na pula. Kulay ano na, kulay bilog. Tapos ini, alga-algaan, pakuklaan na algaan. Wala lang siya ng oh! Ate, galit na dito. Wait, one. Dapat pala na kay skinny. Ano yung parang snake? Ako. Yes. Lugo. Lugo. Zombie boy. Yan ako bigyan malulunod ko. Kaya pag grade, then ako din galing malulunod ko rin. Kaya ako, ano ako, mas pag, Kung dalang kiling. Kundo pa buko. Kundo pa buko ka. Dahil ko na inawit yun ang ano. Hindi na puta! Tinayun! Like, Oo, then tinayun ako, na si Bilipin na puta. Nalala mo. kaya, nagman siya. Dahil ko Yan si AJ. F1 ko, ako. Dahil ko, F1 ko. Yo, tigil yan, tigil. Kaya kinuha ko dyan mula sa mas taan. Sabatan mo yung Yan. Hindi ko pa maan ko talaga. Puta na na, hindi na din ako. Puta ko na yun siya. Puta ka. Nice. Yan, arog ka na dito. Yan. May bituan. talaglayo. Arge to bito. Arge pang bito. Puta na lunod yung ayo. Ikir bida, wala nito sa phone. Wala daw ko na. Bito ang ayo. Ayaw, okay. Sydney. Ano mo dali? Ready na ako. Night, night. Night, night. Nakapunta sa work. Boom, boom. Hangin na mo, di ko isan. At pagtulong-tulong pa kayo mo sa pagkakita nyo, Ano? pinakamagal ako. Ikaw ka na ko. Ano sabi mo pala nito sa ulit?
Yun sa wall. Tama sa kanuli pa lang. Wag ka lang, ano, open hand. Background. Yun na, sa mga kanila. Nakawin ako na. HW yan. Ano yung HW? Uy, hindi na magpalit. Hindi na magpalit. O, nakita HW call. Paro, layag na laro. Nice one. HW naman ang pangarap ko. Bakit sila? Ikaw man. Ikaw man. Ano, malitig din o. Ayun ako. Supot ang ano ni. Anong grade? Coding, anong grade? Sino na ka nag-piso? Kapatay dyan mo na nung tulong ko tayo. Sige, try na kayo sa... Walang grade talaga. Teka lang, ano? Hindi nga doon ano talaga sa laro. Hindi alam ako. Kira, piso. Nakalagay ano na ako? Grade kita no? Nasa ako mo? Paul, urang diwag kita, Paul. Paul, urang diwag. Teris yan. Teka na, Paul. Uli ko tama na kalaban mo. Oh. Teka na, Paul.
Brad. Puta, mali. Mali skills. Manawas. Hoy! Rainbow ba ba? Tapos dito yung counter. Lalagay sa Anong kilo na lang? ang kinis lang. Baking powder. Tingko. Ayun lang, nakalimutan ko. Ang counter. Bitlog sa pagkakaroon. Tapos, o ano, gulay. Lumakyan na makasya. Ilang puli pa ka doon? Hindi na, kornita. Makasya mo ng hotdog bago ka magbakan na gano'n.
Tipon mo. Ikaw, ayun, jump shot ako.
Alright. Ayun. Naguran. Bakit makalit? Ignorant. Oh, yun ang maliligrab yung... Nagtiyak ako. Nagkatoto pa kaya no? Ugok? Ugok? Yay! Omsim baramina omsim. Takbo! Number 3. Tama lang. Apat sa ito. Wala. Pag nag-game na ako, nag-game na ako. Nag-game na ako. Ako, ano ba ba ba? Patrick Lani. Hindi pa nga naman. Saka sa
ng gusto.
Nasira sa'yo. Nasira ka ba? Alis ba na? May ano ka pa nagbigay dito? Ano yung malinda na nag-date? Ano ba na? Diamond? Lemon? May diet? Lemon? Ano yung lemon? Wala daw. Wala ba? Ka-apply ka mo sa kaligang na position. Pinatulog mo ako po pag nasa ligid. Pinakita ko. Okay? Ako din, magkakasya ko dito. Spray. Hindi man ako ang isang espada. Ano pinali yan? Ito, well, Ay, nasa doon, eh. Hindi naman ako.
Dahil man na with flower niya, ito, pating aray na buda ito, kunyari na yun. Kaya bagus na rin na iba. Bagus na rin na. May mapulot niya na rin. Para rin po sa pagkasilang sa existing doon na pula. May kapot ako doon, hindi pa ka lang magagang. Ngayon, pagkakasa, baka malagi. Ito ka lang kung nag-tapos, magkakot ako doon, gusto ka lang magagang plastic sa iyo. Baka na, nagtitinda doon. Wala talaga. Ang nagtitinda, masarap lang ka. Sa puliwe, lemon ka, sabi sa puliwe, lemon na kinagabu. Magkano din ay ikaw ng makano? Ada kita. Lemon ka, wala na ako. Oo, magandang malaman. Pagka makikita kita sa naman. Oo, ang laki ka na. Kasi pag natin lagi, tapos na lang natin ang kita. Pero maapos ka. Ine, ano mo yan mo? Ano mo yan mo? Dahil mo. Wala man yan eh. Oh, ano po? Pagkakastina sana. Ma-pwede kitang ganun. Yan ang auto naman sa pagkalangan ng base. Duman ang auto, duman kami nagyana. Sige duman ang auto. Ay, nandara ko lang. Iba-iba yung test. Iba ka lang. Oo. Kasi paano, nahula duman mag-auto. Pero pag nagpabakan sa kasi 75, pero di siya laro 750 mo sa sige 775. Ano mo yan mo? Doon lang sa may itaray mo. Doon po. Wala ko lang naman ang gusto. Wala naman. Kasi, mga kailangan mo na rin. Saan mo na naman. Bago lang yun eh. Ano dyan sabi? Ha? Dinalo? Eh? Dinalo? Nga lang. Sino pa nang Oo, naman na. ay, nagalit pa lang. Nagalit ito. Sa... Ginali, kayo ba ninyo? Okay, tatarap na wagin. Ayun po, si, sino ko, dumating na nga ito. Sino, 25. Walang kayo tabaga, nagmapako. Pero kasi baga na kung di, kulasing kung bago.
Sabi ka? Ha? Wala na. Sama-sama. Hindi ka ba? Ano ka nga yung kuha? Huwag siyang tayo nga. Pero, siyempre mo pa ba mga pasyari? Maripot na ito mga lalaki, yung babae ko sa dahil na yung ano, Angel. Ha? Angel. Damon. Hello? Dave. Ay, Damon. Hello? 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 Wala ka mga ano? Oh, yan na. Bok. Hindi niya kayo. Ibubok. Ibis may cellphone. Mabagal. Yun yan. Lapit siya mo ka. Nakapira na to. Nakapira na to. Ano pa? Di pa yun pa. Ano pa? Ayun ka inom? Ayun na sanggit ka. Parang mo niya na parang mo niya naman sa na. Parang ako nga yun yun. Dahil pa nga nag-ilmatch ko ito. Ano yan ako? Ay, sumado mo. Wala pa. Maday man sa ako. Maday man sa ako, aning. Kaya mo ng kabayan. Walang tuman. Kaya mo sa resilti. Ano ba? Anong paguro ng nito? Wala mo bang paguro na? Hindi na pinaglaga rin suligan na. Ay, sorry. Doon sa siwan niya ako.
Ganda talaga. Hawakan. Hindi. Sabi na. Sabi na. Sabi na kung gusto makakapagod. Yes. Wala, dito ba ako gusto? Di yan, hindi yan. Wala, dito. Wala, dito. Wait, pinali. Bayan. Ito may padalo, naglaro na kita kami. Puto kinukam, May kapos pala na kayo. Ako isang masa. Mga dadal. Dala natin ako. Ako ay siya. Hindi ko yan. Dali na!
ng buhay, tulungan ng kayo. Lagak sa mga iba. Lagak sa mga pangalan. Utang ako. Mapila ako. Hindi ako gumagala ko doon. Mapila ako. Hindi ko sa ako. Maswerte na nag-ispon na yun. Maswerte na ako. Utang ako. Kaya ako. Kaya ako na ako nilita. Kaya ako ka. Ano, safe ako sa iyo. Kaya, ito ang pansyo. Ano, gabi. Ewan mo ka. Hindi naman. Ay, Shelby. Tapos niyo mo. Yung doon mo nagbalik kay ano, kay fishball. Ay, kawin ko pa man sa Aldi. 75. Iwakapad ako. 75 ko nga. XTV. Ay, papalit na ako. Hindi ko na po. Ito po. Ito po ka mo. Bakit yan? Kasi may complaint. Nice mga nila. Parita mo kung may nagpapalit ako. Ay, books.
Sige. Mabahalan ka pa sa tandaan. Dahil. Sige na, alat lang. Baka dumanasan ako. Hirap na naman. Ayan ako tuloy. Balik sa nagtutulog ako. Ano ko naman ang lawas. Dahil anong gulo na ito? Patay, bago namin. Medyo naman yun. Ha? Panginoon! Sabi nga ni Gigi.
Oo, magkakalain. Ha? Namay. Uy! Ito. Bigyan natin siya. Di ba tapos? Isa mo ang bali? Ay, pa nga eh. Gano'n kapag ganun ako mga kaya ako. Ikaw ba si Super? Yan na, ito po. Ano, igo mo nga nito na ako. Ay, ano, may technique ako, hindi mag-ikatay sa talaga. Hindi ka makanaigo kung ano. Ang problema ko ngayon. Nag-GG ako na tamo ko lang kasi pag-hawak na, mag ako ng ano. Tulog. Kaya nga, ito nakaliskati ang posta. Hindi ko pa po yun. Open tabi sa to. Hinakot mo. Okay, ma, nagkakadadigdi, tinaraman ako. Sige, baka rin ako sa ano. Kira-kira sa inyo. Ano yun? Yung mga Ano? kira, di. Ako, bisal. Pera ko. Attorney Uno. Wala ka mabuti mo. Ay, pag naganang kayo, malinang po ako. Walit ka ba? Wala ka dyan ang pizza. Ayun, gusto na. Wala ka, wala ka. Pag attack mo yun eh. Yung ano sa tao na po ka din. Oo. Madali lang siya na. Ay, dat na rin, madali ang kaso ang buhay ang pinakadit sila. Wala tulog. Makakabong, di ba din? Super. Sandali na nga yun. Hindi pa man, may sarap pa na buhay. Sige na nga, pwede. Kung gabong sa na dyan mga tarabangan nito. Garo nga. Iyo! Garo gabong. Ay, Depende sila yung mag-pwede. Walang tingnan. Hyderabad na. Ay, madala na. dahil pa, Hyderabad. Let's go. Hyderabad yun, then we ang buhay. Kaya, iinom nyo ng Hyderabad ka. Inom nyo, kampalo ka. O, dala, ginagawa. May graming. Ano yan? Hello, Hyderabad yun. Ibig na buto-buto. Yan o. Ang buhay ka. Daming denbe. Ay, man, iyon din. Yan mga. Ganyan ko. Ano so langa ng paint? Diyan sa ikagusto. And ang Hydra body tuwing Sa buhay, graming yun. tuwang Hydra mo din Ay, dahil ka naman ba natin yun? i-attack yun ka out ka uy di pa Nakakait ka? Wala rin mo kang palo. dahil man body na nice magagalang ka naman ang buhay ka Nalataw kang dyan? nice ganda oh yan na Berto Phoenix ay darap ay darap Ah, lapas sa ila. uy Sword. Ah, masangit na tama ka sa akin. yan ako
pa ng skills. Hindi ko na ako skills lang. Top, ayos na rin ito. Ubo. Hindi, buga ka. Kasi ako nakalungkot. Siyempre, nakano ka. Okay mo. Ram. Big Mom. Ay, tinakano ko. Oo. Kaya ako nakakawin ka ng Z. Big Mom. Dapat nakauli ano. Ayun, kumakabak mo ano. Kasing ship. Nakaship na. Kami nagbubakay pa rin sa ako. Malwa. Hindi ka laban ako dito. Pero yung lakad maayo. Makluto. Oo. Ito, buko sa... Kasi siya makagamit. Ako. Kaso magaganda tuloy sa akin kay Big Mom. Okay. Ano pa nun? Ay, yun na ba yan? Ang height, you know. Yan na. Wow, ano yan? Po? Ayun na nga yun. Ito naman, hindi. Ito na mga ayun. Ito ko lang, dark. Hindi pa marami naman shade. Tama din na puno. Mabig ba? Ay, kung nagano na kayo, diba? Hindi mo mag-grade ito po. May big bang paano niya? Ano, dapat yung malapit na doon, bokyo. Yan o. Gaman sa atin. Maluwa. Mamaklo ka. Maluwa. Anyway, no? Hindi ka ba nang kamagdo? Ano mo sila? Oh, doon, bokyo. Hindi ka mag-reflect. Thank you. Tapos, mapabito naman ako ngayon. Ito, mabili nga yung fly. Gondre. Pero nawatin mo dyan sa ano, Magmasar pang sa kapaduwa. 325. Oo. Dali yung sa nag-games. Oo, bukas sa dyan. Halik ako. Minus doon, hindi mo alam kung napagay na tumagkala na. Minus mo ka, madali ko sa Stop! Hindi, mahal mo sumura bang ano? Ayaw, kilo. Scale. Let's come to the print for ano ito? Ano? Ano yan? Meron pero na lang. Ano? Let's come. Nasa? Hindi pa rin doon ako lang. Nasa? Madang grado. Yung live play nila. Bilang ko ba? Hindi pa siya kayo totoo. Wala nga, dapat ako mag-rule ng apat na drago. Mahal mo na. Ano? Ano ba yung pangalan? Sabi mo, huwag na dito na may Yun na, hindi pa paano makabisip. Ay, kung ngayon. Bago na pang ngayon. Sige pang ano, wala nito. Wala nito na yun. Kasi maluyaw niya. Hindi nga na naman naman. Sino? Oo, langat. Wala ko. Okay, kung ko lang na siya lang
So, Kevin. Never Kevin yan. Tumalab ba? Alam nga, nayip ka, mas makulog sa inyo kaysa saya. Aba, kasi ko lang. Mas lusot po. Malaga pa ako. Ano tawag ko ba yung James? Si James? At ano? Si ano? Nawagan ako dito. Wala, yung pala ko. Ikaw! Ay, nag-i-relay. Sini to pilik niyo. Inay. Yan, 5G. Ay, Kaya na sana. 7, 8, 9, 76, 72, 75. Ito pa. Sarang TV. Ano yung nilagagawang ngayon? Ito. 3,399. Maralog ka ba? Ito to siya nandiyan. Maralog ka ba dito dyan? Makamuray ko. Iba na nga kasi na palak-palak ka. Asa na mood? This is the mood. Dati yan. Like, tumago. Ang sarap pa lang. Miss you, balik na ako. Marabas, yung managat pa mayo. Marabason. Sabi na, sobrang naman sarap. Yo! Sino na nakukondrago na yun? So, labanan natin yung father. Bago next. Sa ano? Ay, kung ayaw, ulo ko na nga ano. Sinangay ko yo. Ako mo da, Bisi pa na nga, gumating na. Ano, Steve? Ha? Oo, sila. Huwag na po lang yung bonsai. Tomorrow, ako na nag-save. Yes. Pangayo. Sabi mo nang galatog tigdi sabi o. Wala kami. Direct mo, nakulaan ka. Dito nung pagkalulas mo, marapot mo sa alaw. Ano kaya nga yun? Nakuha sa mga katatulak, direct mo kulaan. Gano'n mo nga siya eh.
Samahan na namin daw. Hindi. Hey, ate, ay, ano ba dito? Sabi ko na. Siya. Oh, man. Tumulong. Dagang kasigiyan ka. Sino ko na ito? Shit, sino? Yung kantok ko. Kasi diyan ba yung kasi? Marabot pa nga hindi. Sino bigato na yun? Pero pag nag-vlog na. Sanggap kira, gamay na doon kayo. Ba? 1 million degrees. Dugis na yun ka. Ano ito? Right, kami, right. Ikaw, pati may kalon-alon pag sa ba't ang barko ko na yun? Nakagibo ka? Ha? Nakagibo? Ako yung pinag-isip sa Ano ito ang dapat ito may link sa ha? silingan. Nakahiling ka na sa Ha? Wednesday. Ha? Wednesday. Rainy day. Hindi kasi bilis yan ang kapatid. Hindi na ko tayo ka. Ano kung may pansin ka pa? Rainy day yun yan, rainy day. Tagawin pa ka-computer. Ay, kung kumaw, matigil. Kilo ka mo magsasabi. Ha? No, pero wait ka. Anong oras na naman yan? Alam mo, kasi yung sabi lang, may 12:30. Yun, kita mabalik. No. Yung gulagod, sabi mo, may 12:30. Sino? Baka! Ayun natin. Hindi kasi ko. Ano ka mo na Patay ko na rin nila kung New. Five days.
na digdi. Yang pa na digdi yo, ini nga. Japan. Japan. Dapat di kayo pagmamahal. Ano ko? Ay, ne. Nagkaalam dito. Si ano? Si Beha. Sa'yo kayo mga kapatid ko. Baby spirit ang spirit ang mga. Kapilang ko ito mga 1 million years. Ano mo? Pinulit spirit sa kami? Ano mo ba? Ano. TYY. Matagada ako dahil nakakala ko sa tubig. Malamoy ka. Kasi magmama ng pagsusunod dahil ako nakakalaka. Kasi di mo malawin yung bed. Parang puno. Ang isip din, nagtatrash ka na sila. Nagbakag na ako sa iba. Nagbalas sa iba. Pati nag-aranong kamunalin. Doon si kami naman sa masin. Kung yung pag duman sa first day, mag-spin ka duman, sarap po kung hindi. Kung last two sa hindi sarap siya na. One thing ba? Paris, di pa kayo nalalaba. Alaba ka din siya. Wala man. Tingnan ko, may bata ako. Nakalbo ako. Hoy, kuan. Sabi niya kay to, bumang ka sa muya, makapan ka mo. Tidak ka din. Ay, mga tao din. Sige nga. Ay, ya, ano ito? Kilipangit. Oo, yun, nagkilimunan pa. Nagkilimunan. Tingnan mo ko. Jo, de TikTok jo. Magkarambuana. Magkarambuana. Di pa nga, di akong ganun. Nahulog na budo. Magura na pag-gimig ba kasi? Ang magapat mong guloy. Hindi, syempre ako magura na dyan. 1 game. 5 game. Shoo! Shoo! Yes, ito na. Yun, sumo, mga rin. Bagyan 25 po. Oh, 50. So, ano ka? 25 feet. Yan. Milyon na yun eh. Bakit na yun? Kaya naman ang puso. Uy, ayun. Tapos may
Tapos, ano, quiz. Quiz pa, like, pare pa kaya ako. Tapos, so, yun. Isip ko rin ng kalakay kung apil ka nga yun. Hindi naman, may mga brate. Kung hindi mamangal ako, hindi na siya sa puong, kaya dito na presyo, siguro pa kung pero, Ano ba sabi mo rin? Isip pa lang itong kaso. Kung ano naman doon. kaya matilas na ako kasi sama, bakal ko kung doon. Nawigin mo na. May pindot ako. Sage. Pati pindot ko na eh. Oh, yun. Malabang umukon. Huwag mong subukan mo. Sige lang kabukasan mo. Sabi mo, sige lang kumakano na yun. Yung basis yung preparator. Sige daw. Uy, pangawang pangkinas ako. Pandro pa lang. Pangamayaw. Ako, bagabagod. Sandal mo, pabaka. Yung ka na wala yun. Hindi ko nga ginutan mo kayo mo. Bugay daw. I love you, I love you. Lalabas ka? Ako, bagabagod. Sandal mo, bagabagod. Sandal ako, baka. Piling ako sa TV. Tulog ako, tao. Uy, kinalpa. Ano? Basta ako pan kasi mo kaya, kadyan mo na ako sa dito nga ipa, mga tao. Boy, di ka magkawatig, di mo ko naman na inom. O ano nga, mataram ka. Ano tarawan mo? Yung mansuntok na dyan yun. Taram ako. Nakadugong kawad mo. Walangan bakla korb ka. Uy, Ay, napakatal ko to. Ano ka na? Ito ngayon mo. Ito ka mo na daw. Ano yun? yan ang kaway mo. Alala mo ako. Kapalwa ka. One night mo. Ano ka man? Sino? Bawat ang sito, pwede mo na itira. Wala ka kasi. Night man. Ano yun? Demon, text mo daw, tira. Pwede man. Sibra. Bubuhat. Ulo yung mga What the? Alam, si Jay. Si Jay, abot ka. ano? Ate, boy, nato, ayaw mo. Saan siya? Sabi ni Papa na, labo ba na? Bata kami, si Papa ko. Hindi matakot. Sabi ko, mabay, tug. Sabi ko, mabay. Subo to.
Ay, kajili yun. Ay, Pogi, alam Pogi. Ay, Pogi. Ako, bagabotog. Pogi, ulat ko. Naalala ko na si Ray. Ano? Ano? Ah, sige, kaya mo? Ay, hindi ka man na boy. Hindi ka mag-ibig. Ako, bagabotog. Ay, plain. Ay, bus. Oh. Tuloy. Ano? Yung mga bukas, doon ka. Yo, Limon! Ay, plain. Kaya bukas ka ng araw. Ha? Bukas ka ng araw. Yo. Ihuhulog po sa plate. Naalala mo kasi, di ba, nung tumuro mo, tumumog ka 80 kaya, nagpalubot. O, biwag kita dyan. Manito nga, ito. Magmabagaan. Maski pa ilang kalibay, ilang malibay stage. Magutil stage. Magutil ka. Control. Control. Pwede mo na libay? Kailangan natakot dyan. Baka nga sa akin, kasi musod ka dala di stage. Ba't na ako nito kung ulit ko? Ulit mo. Level 1 grade. Para mo dapat. Bibili ko ng susit na tao. Level 1 grade. Ako, level ano na ako dyan? Bibili ko ng red knife ka. Level ano na ako? Oh. Level 900 na ako ngayon. Ulit. Ano, mas kinatap. Palagay ko na. Luwas na. Luwas na. Luwas na. Hindi mo na luwas. Black fruit itaw. Hindi ako nakakatulong ko ba? Habi-habi ba na ako? Ako na pala. Isa. Hindi. Hindi. Joey, hindi mo pala gusto ko. Ayun po ka. Naalala mo pa, Joey. Gusto mo ba? Gusto mo ba? Pinaribalik ko na. Pamayagan ka. Dahil ang tao. Dahil palawin mo siya. Balay mo, maaramdaman ko na. Daw araw mo po pa. Bayong ako. Dito, sa tiraan. Papakaya. Kasi ka paano, kabibon. Sa alin. Ay. Hindi na mamulugin mo. Oh, mayos na Ako, ulit ka matulog na. ako dyan. Wala kang muros, nakaminot ang kang... Ano, nalaglot ako. Kaka nagalat ka lang. Ano, iba ba raw? Bakit naman sa nagtitiribig? Bakit pa yung mga na? Iniwilo. Iba mo. Eh, tara to.
hindi ka na usipin. Ano yung kinudok ko? Ay, paano nag-book kami sila? Paano nag-book kami? Ano daw ang nagkang? Ulit Mo ra maging ulit iyo. Ano man daw ang Pili. Nalim mo ano. dami. Chocolate ito to. Ang ko Anong kaga? Ito ang kulay pula. Look do yan. Nanalo siya. Yan ang chocolate nga yan. Alam mo, nang ko ba magpapamili? Maroon po ko yan. Hindi na ako makautot na ako mga matangatog. Ay, salamat. Ingat na ako. Makautot pa sa matangatog. Yun ako din, Dave. Itang dawa. Naalala mo pa, Joey, bulbul yung mamata. Talagang kung ano, pahamot. Dali, gawin mo. Ingat na ako. Anong gulo? Maantay, maantay. Matapos. Pero, video. Ikaw yun ang Wedding rain. ay bako ano. Bakit ganun? Waiting room. Sa Eh, ngayon. kung ano waiting room. Kakaganda mo na. Ano po waiting room? So, tira mo na. Itong lahat ang chocolate. Soko. Ano, ano pa? Ang mura. Kalaton mo, ano? Oy! Ginong tanong. Ang guloy. Ting-ting din. Teng-teng lang mga night din nung guloy na ano. Paon niya dahil mo sa lalaki din na rang. Ayun, paon niya dahil yun. Ayun, ano apil? Ano apil-apil? Kamantagan mo. Sabi na. Papunta ka naman. Dito ka po na ano. Punalat na ako. Kaya ito, busy ito. No, alos naman mo. Papunta ka, malos ako. Kurate. Abog mo na, ayos ka. Meron ka? Ay, okay. Naguli na, ingat na ako. Sinapil mo to. May pinawalat ako doon kay Tega mo kano to. Nagalit na iyo. Hindi naman daw makawat. Hindi ko na pinawalat. Okay kung ano. Ah? Pag ako dyan kay Pamayo sunod ah. Good na inod ko. Nakabot ako. Uy! Uy! Ano ba? Tingin mo nga. Naglalaro. Sirain sila pe. Ano? Joe, nangayot na ni Joe dahil pagpakawata Joe. Mangangit ako. Dahil makulog-liog para pa sa kaming graba. Dito. O di Joe, mas kapag no si Joe eh. Noon, na-block ka ang butog ko. Katarang si Boko. Hindi. Nag-send ka? Makinis ka na. Bagong send to say ito. Nga, wag ka mabakward. Ako pa nag-send ka. Turo ko na nagturo. Doon, doon, sige mo nga eh. Ang kaya ko. Tigkag mo na, tigibag. Ang next na ito. Ano yung... So, ano yan? So, mga akin, magkakaroon ka ng mga Sira. flower.
Ang maya, yan. Kulay orange ka ng ano. Para sa layo ito ng gigibo na sa kulaw ng sira. Diba lang kung ano, Lugi. para sa layo mo sa ng kagamito. Diyan, ano na sa video mo. Kasi yun doon sa nakanang makukuha. Galing ko na yung dulo to pagka. Galing nun. Kasi yun doon sa nakanang makukuha. Anday, ka. Pinayukas na. Kaya nakita ko yan. Mayawa. Ano na ito? Sa yelo na. Inulit. Kaya huwag mo ito sa mubo. Sige. Kung ikutsin mo sa baba, mubo talaga. Bando ako motor mo sa imo, ha? Ito kayo ni Kalaban. Wala ba ito ano niya? Dati nga ako. Friend. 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 English! Friend? Ang happy friend. Ano mo ba? Ay, kakampi pala. Kakampi. Ano mo ba? Ano? Strong, na ako. Naku. Nagpapasagrito sa bagay na sabi na na. Sino ano? Quick ba yan? Quick ako, laro. Uy, nag-iibig. O yan na. Turn out my face, hapo. Malo. Ano daw si Tugo? Ay, kinatag mo ito man sa lain akong nakalaw ka paligdi. Inurang Alam, siya. nakuros ko. Ako na si Buto. Ang baby tayo. Tawigan mo na si. Wala Walang yun. Isilong. Sage. Buti ko ano. Sage. Oh, isilong. Yan. Sayo mo na. Pilit si Lori. Sumali na naman yun. Hello. Yan, sa iya ko. Makusog sa iya. Lang ka. Ano mo kuya ba? Tawigan na mo sa iya. Yun. Manaraman. Yan. Napil mo doon na ipajuwi ka. Wala ka ito. Hindi ka pa dyan na. Tunay, nagiling lang yan. Bila ko din man naman kayo. Habang nagiling lang, nagkakagpal. So, Wala talaga di. Oh, puta nga yung bayan mo. Galay, no? tugtog ako daw. Pinatulog. Pinatalok ka na tug. Ako sa lang. Isa si Butong no. Tulungan niyo daw si Paul. Matunggo ang motor naman pag naglaban din din no. Mga tarawa na ako. Uy, pa na kayo rin na siya. Gulo yung at na motor nung tigada na papasinsin daw. Hindi ang makalawan din din mo. Madagal sa karama. Kadan pang na. Dinunan mo dapat na digyo. Kasi ako dyan kaya kanya. Kailin ko sa kuya. Nadawarat kayo mo. Awal na dyan. Salaan mo. Boss? Boss? Sana. Ayun, boss. Ayun, ayun.
Bigla ko mga nickname. Wala ko lang. Pangwan ako. Gusto ko ano yung subat. Hindi tama na nga ay nalayan kung sa tama. Tama o. Medyo. Nga, nagpakasal sila ni sa tama. Sana para tapo. Kasi sa tama budaan tong abog na. Magpungkaran ng takulan mo. Masing. Agay, ang gigil na favorite ko. Tungkol sa kajilin, pinagdiri mo. Ano mo daw ka nagkaroon sa kuya? Kung mo tigaro no. Alam mo. Sira mo ka doon. Sira mo ni Nikito na jilil-mil na yun. Pero kapag yung buloy. Kasi ginawa ko ng jeep. Dahil mo sa may pinawalat ako ha. Body color material. Sige, na ikaw na hinot. Panduwa ko sa imo, may magdaram ka na dyan na sila lahat ng tulong. Nagkakawat ka na, mahilot ka pa. Pwede man mag-ipa. Lipat na ng rocket, dala ng PC. Darang mong PJ. Tabangan na ako, darang ko. Bigaw. Tapos maano nga Dawa tag sa extra madikita ko. ako, turong ko mga kape ko na mga ibang matunay. Ay, naldosin, nagpabalda sa kaay, ano? Hindi po itong bando po. Tapos, Lord. Ang level mo na mail. $1 million. Guys, ito na lang. Labanan tayo sa labanan. Friends, wala kitang ngunyan. Tapos ka ha. Dedo mo yun, dedo. We're not Alaw. Alaw. We're not close. May talagang lang.
sa kusina. Dugunday rot ang ano. Ako lang sa direct sa Maloya. Dugunday rot kung ta ay daw dugunday rot ang tao mo. Ano yung man eh? Kaya ang pagdagang umalit ng ganyan. Ay, nandito ko. Hindi na ko makapaniwala. Tamo ko lang dito sa layat First ako. sight na na Kamu yan. kayo. Mga first sight. Then makalaw daw putong ng tigtinan mo, matrawan na out. Anak ko. Asabi ako. Hmm. Akala mo ba na nakalagay. Sabi ba gano'n sa may babae mo ba gano'n nakalagay. Minula ka tayo. Oh, ang ina mo. Yung gulo di ako ay. Ikaw Kaya sabi niya, adiyo! nagtaram ako. Ano ko daw birthday mo sa wala mo kaya raw. Ba't di mo nala? Ay, dapat. Ba't mo? Kasi ba't dito? Ka? Sino kayo yung tulog? Hindi yung tulog sa ospital, pinakabili yung tulog sa mata. Ikaw ang nag... Sumuro. Sino pa ba? Kita ko man. Kapag ako na po. Kapag ako na po. Tagad-tagal. Paano? Hindi tadi rin po kami dito. Hindi pa po, yun. Tadi rin sa meeting. Sabi ba? Pero ang gulo yan, tinarong ka nga yun. I love you. Ang sarap niya. Napupog ka man, may babae. Sinapon mo daw nga ito, Perme. Ano, hindi pa yung mag-out. Oo, ako gang. Nga
mga prosper na lamang na. Siguro kung wala ako, di pa dala ni dati. Ito, gabi ang takot ko dito. Pag nagato si Payo, Wala ako ganito mo. kung interview mo na mo talaga. Pag nananan, makulubo. Nga na dyan ka nga. Ayan, gino. Hello, Leonard, nagagadan. Gadan ka mo ka po. Ito talaga ito nga. Ako nawakata diyang medyo, tower medyo. Pana na. Magnag. Ayun, magnag. Apa ba yan? Cara. Kaya mo na lahat. Iyan na yan, hindi na pagpapasya nila. Pangin ko yun. May tagit ka sa Jerry May. Dawa na siya. Basta yung pangin ko yung pinagkakawa. Pangit ang mga kalokohan mo. Sumasilip mo naman. Kung ako mo. Tama. Ano? Hilay? Ang sinubong? Ano siya ro? Maas ka doon pa iyan. Kaya mo ko lang. One, 10, 11, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tog, palitan din ito. Imbis apin nila kita. Oh, yung kamot na. Ako tinapukan mo, okay ba ito ka? Kuna ko touch ka. Wait. Ay, no, bulay na. Apple na katapang. Apple lang. Okay na naman. Bahal gusto mura itong ko. Ulit, Ako kumangkaan na ito mo. mahulog ka man sa nakakamarin. Ah, Ruth! Wala ba na? Lapil mo pa ito. Woo! Kasi ganun ka na, Jimmy. Hindi ka mag-ibig sa buhay mo. Para nag-ulit. Maulit na lang. Ano ang joke yung bulbulog? Ito, ito. Baby, magpindi ka sa muda. Pinlapin. Temang gusto pinay-pidaya. I mean, aguma. Bayan lang ito ito. Murmay yung payroll now. Ito. Hindi ka matripan. Talot ka, lumagana. Tulog talaga mo. Video ulit ito lang. Video ulit. Siguro si Butong. Sama ni Butong. Katawa naman digdig.
Pwede mo, ginubot sa buhay niya. Butag, mini, dara, butag, butag. May butag ako. Ang kayo-kayo, mini, dara. Tawa. Tawa yun. Ginawit niya ba? Ito puto na. Ay, ko na. Buloy. Dinet. Mautak na siya. So, ano naman? Gulo yung dadarang giling niya. Ano naman yan? Excuse me, may ano ba? Hindi, may Ayos na lang. Mura ko. Ito. Yun. Dragon daw siya. Ano naman ang ito? Ano naman kanta? Kung ano giling. Mami, suna mo yan. Papamuhol. Ito ako, no? Kaya nandiyan lumigyan sa tao. Maski ano na sila giling. Okay. At sabihin ka lang. Kami nga nakukangat natin tripan. Kaya Makuloy na. mag-break ka pa, ano ka? Enemy. Yun lang. Ikaw kaki. Ano naman nagiling? Mas ano sa giling? Ano? Walang udak ko daw. Sunang ito. So ano naman ang butog? Mga pinapin. Ano ang Ano ba butog? hindi? Right. Ay pa lang. Hindi mo na uli. Boiling. Oy! Ano giling ito? Ay! Ano nga? Wala ka ba si Jay? Jay! Ito.
So, pag nag-isip na nag-itlog, ano po? Ano mo ito si AGC? Dahil, daw nga naiiyak. So, mura mo. Sinusukso ay. Kasi dadadaan ko dito mga nagigipon ko dito nga ito. Yan lang. Wala, gusto ko ko. Bobo. Dati lang. Kamay! Ito pa ito nagano ng goat milk. Itlog. Pag makamat si Boto, galingon mo ng W ko na, yung W. I-click ko. Mahargar po ka ng ako. Sumakray. Look! Panginoon niyo ba? Look! At dugda sabi ni Yes, ano? Hindi mo ako pagpunta, nakapunta ka na. Hindi ano. Mama, doon ko niya sa amin. Sobra pala, hindi ako sa baba. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dami. Ako na bullshit na maging pagkain na oh, let's go. 1, 2, 3, 4. Take it. Joke. Ay, din na ako mabaka. Ano si Butong magkawat mo ako matulog? Di ba yung nakaka-spray? Ay, hindi na. Pwede pa yung out na mo sa Legend lang. yung ano. Ako like Kaya nga, iyo inalive para alam mo na dati. So, ilang ka na nag-save ng mga Sure ako ito sila, mabilang late ito. ganun to. Ay, ulit na kayo doon. Wag sa oy, nagyang ulit Jay. Ganun to. Bo, So, arano. Dali naman. Kampiin. Alay. Ito po. Yun na, yung tabagabay niyo po yung grupo na bilang ano. Okay. Yung may ako ng pula, may bisa. May isa ng pasar saan. Kaya ito ba baka ng pasar. Tama sa amin. Bakit mo
Hindi sa ikaw na ka. Parang masaya dito. Ang nagsabi, tapos, Open ng tabi. pinabutog. Dali mo na si Jelly Milk pa. Ganyan, remote na mo siya na. Or, Boy, detect ko sa bilog ko. Open. Oo. Pero siya, 29. Okay. Sana ba to? Ako, si Riley na. Hindi na na, ay. binuwas. Ben, Laura, binili yung pangalan pino. Teka ba una? Ayop ka? Buti kung ka daw. Ben, Laura, binili yung Makabalik ka pangalan. namin. Nakalagot. Laura, binili yung pangalan. Nakalagot biya ko. Tag, bataan mo, tag, moradon. Huwag na kahon lamang. Bata mo, tigilin ko nga. Hindi. Saan ka mon? Butog. Ang pangalan, salitan ko to. Makakakawas na ko tao. Saya. Nagka-prospect na sana. Ayan to. Baga, udo. Na, may day. Ready. Really okay. Marami siya. Hindi mga kaya siya. Dahil gusto ng buo. Ay, kasi kaya, may naga. Ay, naga mo, ay, mga guys. Ay, pa, sige, kamarot ko. Dati kayo, may dali ka sa mga uli. Nawa ko ka, balik ka na nga. Nakaw ka. Ako, hindi ang mga sa ano. Balik ka na mo. Ako, ako yun. Ako yun, mga kalit yun. Ano ba?
Tapos mga bawal yung mga ano kayo. So, panalo ko. Dating sa cloud siya. Sa pampang sabi taon. Yun ang ito. Taon ko. Royal. Sa Royal. Ay, pa ito. Friend, si Kaming Edward. Si Edward. Sunod na sa Royal na siya. Tapos, Royal. Dati din sa Royal. Alam mo, yung kain mo. Internet siya ang dati. Yung ito. Yung pinakabigat ko na dati. Huwag mo na ano ba? Tapos sa papanal, parang magpapakakali. Nasa may ito. May so may lupuan naman niya. Labot mo dito sa may diki na may ano, luwan nito lang sa taas. Ang baba niya, may kita talaga. Sa mo, lusot niya, sa may barang mo. Ay, hindi ko na nakawa. Ayun, di selfie. Ano ba sa iyo? Ibu na nakikita tayo ng mga professional. Araw sa buwan ng Dubai. That's why you Kaya ako pwede magpagay. Doon nga, malulun na. Kaya ka na to, Pia. Nag-loss ka na. Sabi mo, hindi ka na makawa. Pinapil mo to, kailangan akong painot, nanakaw na ako. Nakakakang ko. Isay. Inunutan ako ni Gili. Sabi daw, may winalat sa'yo. Mura mo pala. Winalat na nakay tayong blue. Mura man na lang winalat. Alay mo, sir. Naman. Ayun, regalo ko kung regalo. Ayun, ako hindi ko yan, guys. Hindi ko gusto, pero hindi ko na. Grawa din sa padero.
Yung dalaga, yaman talaga yung dalaga. Maray pa mga magtitiri pa na ito. Deng talaga yung pagkira. Ano? Mga bilog Martin juga. Topik ko Martin dito na nabila. Nagutan ko yung mga pasta. Maski natin hindi maray na Ikaw pa kasi yan. Wala ka lang ka na, di ba? What? Buli mo nga ba sa YouTube ko ha? Medyo Ito na naman. Nakbos talaga. Really? Ang ginagawa. Oy! Kasi ang bitaw ni ano? Ha? Pa, tigsa-tigda ka nga magsagong lang. Bunyong. Sa NXP oh. Oh, Ruth, ikutin ako. Oh my goodness. Ano ka pa? Tiba sa pagkilat mo. Hindi mo na, di mo. Ugat ko na nga si Joey. Ugat, ugat ko. Ugat, ugat ko. Ay, pagka. Alam mo yung kalat na tulong ko ng kalat. Para to. Narinig sa riba pa yun. Ibang sabi ko yan animation to. Nagkano-galda sa balibar na yun, blackboard na yun. Tigka na, tigka ba?
Punta Walang kulay na inayukan natin. Pag nag-chat ka sa akin, ako daw kasi ng notification na paborito mo na. Sabi pag big, maganda yan. Padayo ako. Ano lang, isang bola na lang iya, Depende pa kung ano sa atin,
Inatot ko na yan. Again, pawa, dumaan. Lakir! Sige mo din mo. Lakir, alam mo. Ito po ay kumayo. Gano nga yung kikikit? Gamit ang nga yung kikikit. Pati nakakapang
Mga ano man, pare. Okay. Sige na. Ruth. May daw na ako yung kayo na. Ay, kamari ya tabi. Paano mo na muna yung ay Kasi balog-balog eh. Sa balog ito. ayun na kaya. Dito ba na siya kaya? Sa trabaho, ano nga ito yung sa Pilipinas ko? Ano kani? Yan. Ayun, paggamitan sa eh, may paggamitan lalo to. Ano? Wow. Wow! Salamat din! Yeah. Inabe, ano ka?
Kuya Garcia niya magagawa. Ayun ba? Ang hayop na eh. Hindi ko pagkanak. Ang hayop. Ay, pero ini. Kaya pagkanak. Pagkanak. Utang na ikaw nga. Gamitin mo ito paano. Wala man ilaw. Di pag gamitin ang ano ko, straight tagtapod, ano ko yan na. Yan na. Yes, sir. Dali ano naman yung dali. Pag-abal ka rin. Bumili kayo, Mika? Ha? Hindi mo din ako. Makawat ako. Hindi ka na. Ako naman. Ano mo na nga ayos Gusto nyo. Ano kung mangingot ko. Alam mga kawat hindi. Gamit ko sa cheat. O, to it. Gusto ayaw. Amor. Ako, manggaray mawagi. Putang ina mo. Kakalo. Sheesh! Pinalo kita.
Kada sabi, taong ayos na. Out na dati. Out. Pirahan ba? Ano mo to? Open mo. Out ka? One. 123. Ako dati ko na. Naiyak na si Mata. Ay, ako na ba sila ganun? Hello. Pag client, mali. Uy, naman. Utang gaya mo yan. Sige. Ginawa na kaya. Ano? 950. Hmm.
Layo. Dito nga, dito lang. Kaya, dito kami. Kayo. Oy! Eh, Kaya ako po. Ayun po. no, mas ginapit mo tayo. Ayun po, Ayun na pa, friend. Wala naman. Kailangan straight ang ano to. Kami doon na lang. Butang na kabo.
Uy, meron na yung cellphone. Account ka ba to? Hindi lang mouse. Ako. Magaging may. Ito. Ubus na raw sa piso ni Sira mo ay. Ako na ang kawat. Redmi 8. Redmi 8. Sige, ito. Hindi ka magtara. May Untuk ay taro, pero yung kita na kung may badil ka pala, badil tatago ko ano. Maubos na lang ang pira kung ano may pao na ang outfit of fire. Hindi na ko yun. Makawat ka pa ba eh? Makawat ka pa ba eh? Tog, ang mata. Tuloy ka na kutog. Okay na tog. Ito na ako, 4 minutes. Matik ka lang itong dali. Ito mo tinatay mo sa na. Hindi ko rin fire. Baka. Aday. World na yun. Hindi ka rin nalipokos. Dapat din ang fire. O ba na? Bakit ito na? Nursery. Out na. Facebook. Sa direct. Bubo mo sila mag-fire. Bubo. Marpangay ka din. Mabin man sabi sa po. First ko naman ay kulang mo sa bagong city. Malabo ko. Yes. Ano sa importante sa direct? Masabi ka? Ano ka mo?
Talagoy lang sa piso. Oo. Ako, pero Nakakailing ng board. Hindi ako makatulog nang hindi nakailing. Pinuta naman ako yan. tuloy pa daw. Pero ito lang mga mo. Yung mga mora, yung galit video yung susunod. Pag yung sunugaran mo, wala. Ikaw, ito na ba yan? Ako na tingnan. Alangan, sa palaban sa kalayo ko ah. Wala ako karamihan. Subumba, kabumba. Ano? Magos yung pag-idusirong ko ang karunito. Kapag hanggang kung CCTV, imbis may ibinid lang. Ako magabuto, dasal ako kabaka. Iyo tunay. Basta ako nagtugot tunay, yung mata. Pagkikita sana, parang yung una. Masasabili dito. Ano pa ba ito? Ano ba ang mabasa? Uy, ano, mag-count, 7-11. Ano yan? At parang, sa Toy Story. Magneta maong ito. Hindi, ay, Julio. Ikaw, mga ginibo, makaw ng mga bobo paglaon. Subutong ito, kahit carry ba? Kaya, ano, may mga alas. Subutong na dito ba? Dahil nakamabiw ni Ricky na kaya ako na pero po ng Ricky na parang ko nung baby Sa bata. sa ano aral pa Kalat yung sa mga telepon ko dahil wala ko kasi ako sa mo ano? Sa YouTube? Akawat mo ako kasi. Ako yung kumalit ako. Minapin ba kata? Oo, ganda ito. Butong ka talaga ito. Ito yung melody. Ikaw sa mga ibang yun, ikaw mag-dorotest ka. O, dyan ka talaga. Yun o. Kalata, kapalan mo tayo. Ay, kaya pinaraman ko. Iyak tama yan. Ano ba yung nagawa? Ito may balik, kinita ka. Ito, pagado tao. Aja. Sarap ba yun? Sarap ko pag doon. Okay, ko na lang. Oo. Oh shit. My favorite. Oh shit. Oo, bidawar. Sniper. Hindi ka pang sniper. What? Pinasal. Yun
Record o ano orang ba kita? Orang magkamay Pero ka ba? Ito likod. Tatawag ko pa din yung dose. Mga ba? Sa iyo. Ano, araw na yung kinagawa. Pwede ka magsabi. Ayun. Ayun na to. Oh. Ano nagbibigay mo mundo? Dahil mas taba ang tundo ah. Yeah. Usang ito. Lang pabalaga. Parang tapos daw boleh. Wag call. Ayun. At, teka lang ako. Ano? Hindi may bariya? Marin kita ta? Hindi, pinakabugyo. Ang paoy ginawa. Ito nga rin. Huwag mo. Ha? Tinggal ko kay Bob, yun yung nakasunan sa vlog ko. Kaya yung daan. Igual sa nakay Dolaw. Ito yun. Dahil nagsitikto. Ayun yan na. Kaya mo. Kaya. Oh, yes. Mulmul. Yun na yun. Dog style. Nag-parent siya. Ayun, namatay siya. Oh,
Yun na eh. Green tea na. Meron lang. Kompleto. Bigot. Yun na yun. Paano daw? Ano to? Milkshake. Uy na! Yan ang ginagawa niyo. Yun na gano'n. Lalakad mo. Kuya, alam talaga. Ano na ako, dito na ako. Wala ka mo. Sige na ako. Disorder siya na yun. Meron ka to? Yun na nailig ko ito pa. Open ko bigla sa may nagdala. Doon po nung nakadala. Diba nanakaw mo? Ginawag ko ito baba. Ako yung dito. Uli ito. Matakot na kapaayos ba? Diba? Nadakot sa Ako kasi yun sa ano. Uli. Open man. Walang ganun boy, walang ganun. Doon sa pag-open. Walang. Ikaw lang kaya ako dito Uli lang ka sa CCTV. Titigil ang payo mo yan. Mas ka lang dyan, Mark. Eh, lako na lang. Eh. Buwatan ko dito niya. Nahilig ko ulit sa itong sakawa. Iyan niya ko. Gawin niya ng buda. Tawag ng buda. Ha? Wala lang nga. Hindi ko pa ng hindi ko muna ligon. Ako, lang po. Rahman. Hindi, mahal nilagay mo na. Yan eh. Ano dramatic dito? Itawag mo na kayo. Tulungan. Pag-lead ka din. Yung pag-prepare ng oras pa, yung ano, support. That's a down pay. Open mo ko yan sa to. Yun na. Here ah. Mga pala ito. Ito may alas ka ba na to? Ito ko ba? Hindi na ito. Yun, ako na ano nito. Ito ay nalugod dito. Distrap na nga. Ano yung oras? Bakit pa nang pinapit ako? Ibotog itong lagi mo kayo. Dito. Dami tayo ibotog ka. Ah. Tago. Matubo pa nila mata ng tao. Buba na yun. So, like pa nag-i
Cute na lang yung mga. Ghost. Kailangan na ayam. Hindi lang din ko. Talogan. Marcos girl, siguro daw ito. Ayun, ang sarap. Ganito. Three. Panahon. Dong. Iba pag madabol yung mukha naman. Wala na yung pakaunti makajoy. Ito naman kayo ng fish, ibang yaman yun. Para ma-bilis yan. Paano kaya? Makakawat ka na sa nabutong kumaskal sa gamit. Lalo na kung ang sa vlog. Gamit ibutong. Boba na yaw. Namatay sila lahat. Siguro kuno. Gusto na oras yung lahat. Para Brown. shotgun daw. Ito po to. Shotgun na lang. Ito ba ito? Bubuhay yung ating ilyo. Round ka na. May pumila ano. Kung abot ka, nabot nakasakas na kasi po dyan na nalagagyo. Loy. Gago. Masasakit ka na. Vita. Diyan, magurang, din ang makahalik dyan, sabi niya. Din ang mahalik dyan, magurang ang dyan. Alam mo dyan, alam mo dyan. Kaya huwag na kaatay po. Alam mo ba ka nang ano ka na? Utang ako, hindi ako na. Pero ako lang. Ang mga gamot yung giniribo. Ako yung hindi makapat pa. Sige, sige. Kadang-kadang kuya, pumunta akong mayroon. Nakalaw ko. Yeah. Sarap lang. Huwag mo dyan, boy. Huwag na mo na. Yung guri ko, Sabi mo ba yung kawan? umali ka na dyan. Ayun, yan na rin sa Gio. Ako ko lang agad na isusubya ko nga sa binari. Kaya trapo ko pa nga, pinapatusap sa nagpapaan na mali tayo magkilap ang aking typo.
Mata ko na wala. Yan, di ako pinipat ako lang. Yung picture na yun, yung panakulang. Yun yung picture na yun eh. Hindi pala pula ako. Pero yun yung mga picture yun. Napabali yan. Pag nagkasal na, hindi yun. Bele yun. Yep. Ano yun, sa panduang picture. Uy, yung Kasi kumantalan sila, oh. may magkabasta na pangyayin kami sa ikaw na ba tinita? Hindi ko nga ulit yung mga ikuha ko kasi hindi may martilyo. Ilan mamili? Ipatutok. Martilyo nga niya. Doang matanong. May hammer ko magaw. Ano, minti kami? Yun mo mahilig ko pata. Dito yung ano, Ayun niya. wow. Ano ulit mo? Okay. Well, okay, ano ito tayo? Ganun ba? Dari. Atawid yung tree. May iwan makapakapan makapakapan. Uy, ano na naman yung Joey natira? The water destroyed. Okay na. Hello. Oh, yan ang ginagawa mo dito sa bilat. Bakit may isang ayos na lang? Kaya ba ang kulit ko nga? Isang manok. Isang manok. Hindi mo kami magpapantalan po. Yung patro na tulog ako.
Mas pila ka talaga? Pangag ko. Ayun. Ano ba? Ano ba? Ay ba? Mga matao. Ay ba? Dali na ko. Mga lukat. Kaya kasi. Ano sa ako? Ito malaki yung pinakain. Piling mo doon, yung sibulino. Ako na yung pinakamatibay namin. Nakapigit ako. Ganyan ka, boss. Pinapil mo ba di ba limot ako? Hanapin po ka ng W kung na. Hindi mo mga kanda W. Sabay, sabay right click, tapos hanapin pang click. Kung ka rin sa dalawa. Nakulaan na kung matawo. Ada yung tubo. Meron na kanji. Wala naman na pira. Kaya mo pumayad doon. Nasa may pinapaglaga. Nag-i-spila yan? Malakas. Pinakapatan mo tanong. Ron. Sigbo ka lang. Ako. Masayang si Sinisibo to. Masaya sa pag naayos ka nga ayos. Masaya ka. Balik na ako. Balik na ako. Balik ka. Ka na nga ayos. Hindi ako pa sa akin. Ouch, daddy! Ouch, daddy! Mabalik na lang. Mabilis ng Anton. Ano sumbin ang kantari mo? Wala ka na bang kahit kamahiling mo ha? Binadil mo lang, mani. Ayun. So, magkakasubo. Nabadalan mo. Badalan mo. Oo. Oo.
konti. Ba't kaya tumawag mo? Yun, tinirman din ano. Lagi sa mga dito ko niya. Nagkakasama sa na yung napakain ano lang. Bakit kayo bukas sa bata? Ang batas ba pwede nagdagan kay kawasan. Kaya so, Hindi nawawala na. Nawawala na yan. Naribinan. Napapasaksak na nga nito. Nagiro na nito. Ang ina nyo, kayong focus na dito pa, marinig ko mga ulo nyo lang, ano, subukan mo po sumakyat dito sa gamit ay korasay. Gusto yun ako sa baba. Aray, sila lakas. May sinundo o yung dikdik. karo lang. Ano ba ito pinapuro? Ako sa una. Ugat ng baba kay ginakay na kami kayo. Tumalo? Oo, ginakay na kami. Hindi ba kaya si Kalo? Oo, hindi. Kasi ginagalaw sa akin kita. Sino kayo? Uy, nakalaw daw kayo. Sige, ano ba ka na? Sudo, magaling sa kalbo. Oo. Utag, ito po! Palibo ko dito daw ka ba ka? Hindi sa ano. Ayaw ba? Alangan ako doon masalaan ito kayo. Tabo ko kang araw ka ito. Ako doon nag-agi. Nakalaan ako. Ay no, nandito siya. Saksakan ako. Na kay pagdadan mo ang kabaw nga nakang. Bate ito dito na. Wala yung karo. Basta din. O dito yon. Sa dili pagalit mo. Basta din sa mga. Natataw yan ako kasi. Ako kaya pawag mo. Di ba na ulit balik? Yan na kay ano.
Kay Talo ako doon. Sunod kay Daddy Boy. Oo, nilong kayo na ba? Ikaw ko ba yung accountability sa mga isip? Bigay na very very. Ayaw, parang ko sa dito. Ko sa dito pa ba? Buyong ko na tikawa na nabuwang ko. Ini. Ini. Ito kawat ang masarap eh. Wala mo Ano ba kaya ano ko na? marami. Na hindi matikong yan. Nagdalag ko ano si Jogin ko. Ito na ba ang bagay na? Ano ba? Kulay pula. Yes, kayo dito. Hey, napaka. Wala ko. Ay, ayan ako. Sige, makawat. Kamu. Kamatap. Hindi mo naman. Ang tungkol ko lang Kamali lang tayo. Ano play mo? Pinay mo kaya ano? Wala na eh. Ano to? Basto na, di ba kita nalipit sa mukha? Mar nagagaw. Ano daw mo kasi ano? Hindi ka makakalapit. Pinapa. Ay, gusto mo ko pinapa. Ano po? Ilo-ilo ka. Patay ko lang sa mga karami. Siguro nang kayo. Graba ko na yung gamitin mo. Wala yung gamitin mo. Ay, taulo. Grabe, sinabi mo ako. Parang sakal.